Sabing ito sa pamamagitan po ng Seventh-day Adventist at ng Bible Baptist Church. At uh, sa mga oras na ito, mga minamahal na mga kapatid, kayo po'y wina-welcome namin at binabati namin kayo ng isang magandang gabi at maligayang panonood po. Ang paksa po na kanilang pag-uusapan ay may kinalaman sa pagkain. Patutunayan na ang karumaldumal na ipinagbawal ng Diyos sa lumang tipan ay nilinis at ipinakakainan ng Diyos sa bagong tipan. Ang affirmative po dito ay ang uh, Baptist, si Pastor uh, Rian uh, Fuentes. At uh, of course, ang uh, negative si Brother Johnson, amikan. Uh, Amican. Uh, papabatiin muna natin ang ating dalawang mga representative. Unahin natin si Pastor Rian. Bati ka, Pastor Rian. Yes, magandang gabi po sa lahat. Sa mga kaibigan natin mga SDA, Brother Johnson, uh, uh, siyang kinatawan ng SDA ngayon. At uh, sa moderator, magandang gabi din. At sa lahat ng mga manunood live, magandang gabi. At sana po ay meron po tayong matutunan ngayong gabi. At ang Diyos po ang magbibigay sa atin ng liwanag sa Kanyang salita para po meron tayong aral So, yan bang po. Salamat Pastor Ian. And of course, bigyan natin ng time para sa pagbati. Brother Johnson amikan Binabati po natin lahat ng mga follower ng pag-aralan natin. Yung pong takay uh, na panaghihintay, akala hindi na matutuloy may problema ho tayo sa mga nag-abang sa YouTube ay talaga naman kayo na po kami nagtataka kung bakit wala eh pala naman ay marami pong mga reklamo kanina pa at uh, sira po 'yung ating YouTube at uh, salamat naman po at okay po 'yung ating Facebook so salamat po sa inyong pag-abang at uh, sana ay uh, maging tuloy-tuloy po ang ating connection. at nang sa ganun ay buo po nating masaksihan ating po sharing ngayong gabi. Salamat kapatid na Johnson. At uh, before tayo magbago uh, ko basahin ang atin pong alituntunin, ang format at ang rules ng debating ito, hinilingan ko po kayo na yumuko tayo po ay manalangin. Panginoon naming Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa mga oras na ito, kami po ay uh, natutuwa na magkaroon ng ganitong pag-uusap, sharing ng magkaibang pananampalataya. Amin pong dalangin dakilang Ama na ang pag-uusap na ito ay maging mapayapa at maging matagumpay. At igit sa lahat, ang katotohanan ang siyang mangingibabaw sa pag-uusap na ito. Hiniling namin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Mga minamahal na mahal mga kapatid, akin pong uh, babasahin ang mga alituntunin, ang format at ang rules para po inyo pong uh, masundan ang pag-uusap na ito. Gayunong binanggit ko kanina, ang kanila pong uh, paksa ay patutunayan na ang karumaldumal na pinagbawal ng Diyos sa lumang tipan ay nilinis na at na ng Diyos sa bagong tipan. And of course, ang affirmative dyan, si Pastor Rian Fuentes. At ang negative, si Brother Johnson amikan Narito po ang kanilang uh, alituntunin. Ang unang tatayo, of course, ang affirmative na tatayo siya at magpipresent sa loob ng labing limang minuto. At pagkatapos ng kanyang presentation, ay meron tayong tinatawag na clarificatory question. Or uh, sa debati ay cross-examination. Okay? Meron pong 10 minutes na clarificatory uh, question mula sa negative. At pagkatapos naman ng kanila pong uh, tinatawag nating clarificatory question, ay unang tindig naman ng 15 minutes ng atin pong negative. Of course, si Brother Johnson. At i-cross siya o i-question siya for clarificatory questions ay ni Pastor Rian Fuentes. At pangalawa po dyan, ay ikalawang tinding naman po ay 15 minutes rebuttal naman ni Pastor Rian Fuentes at magkakaroon din ng cross examination or clarificatory question si Brother Johnson ng 10 minutes at after niya mag mag-question ay uh, titindig naman siya sa ikalawa na rebuttal at ikukross naman siya or uh, lilinawin ang kanyang presentation ni Pastor Rian ng 10 minutes at ang huling tayo po nila ay tinatawag natin itong conclusion o tatayo ay ang affirmative ng 7 minutes at ang last natatayo, ang uh, negative ng 7 minutes, mga kapatid. And of course, ito po ang rules na kanilang susundin sa pag-uusap na ito. Una, ang nasa topic lamang ang maaring ibangon at talakayin sa kabuuan ng pag-uusap. So wala silang ibang pag-uusapan o tatalakayin sa pag-uusap na ito, ay yun lamang nasa paksa. Pangalawa, ay magsasalita lamang ang mga speaker sa takdang oras na ibinibigay sa kanila. So pag hindi nila time, hindi sila magsasalita. At pangatlo, ang kategorikal na tanong ay dapat nasagutin ng kategorikal na may kasunod o kaakibat na paliwanag. Pangapat, walang ad hominem o mga ataking personal o asaran laban sa kausap. So, inaavoid po natin ito iniwasan yung mga salitang atake sa personal o mga side comments. Gumamit ng Biblia at mga referensya sa pagpapatunay. Of course, kailangan na merong basihan pagka merong kang pinatutunayan sa iyo pong tinitinigang paksa. Kung ang sagot sa tanong ay uh, kung ano ang sagot, siya din ang tanong. At uh, kung ano ang tanong, siya din ang sagot. At uh, hindi dapat ipilit yung gustong marinig na sagot. Respetuhin ang sagot ng uh, katunggali o nung kausap at susunod na sa sunod na tanong. Ang sagot po ay maximum of one minute. So halimbawa mayroong categorical question, yes or no, sasagot siya ng one minute. And of course... Ang uh, no side comments habang nagtatanong, kung may objection, i-address sa moderator. So, ang kahalagahan ng moderator ang siyang mam mamagitan sa pag-uusap na ito. Kung mayroon silang objection, i-address po sa moderator. At i-stop ang time kung sakaling magkaroon ng problema sa signal o technical. Pinapayagan ang paglilinaw bago ang tanong, subalit kasama sa 10 minuto ng paglilinaw. Of course, 10 minutes po ang clarificatory question, kaya... Doon po napapasok yung po tinatawag nating uh, paglilinaw. At pang last po ay igalang ang moderator bilang tagapamagitan ng pag-uusap na ito. So kung ano po ang inyong objection, inyong pong ipadala o i-address sa moderator. Hindi na po tayo magtatagal sa ang oras natin ay lumalalim ang gabi. Uh, unang tatayo, of course, si Pastor uh, Rayan Fuentes. Pastor Rayan, are you ready? Yes, handa na po. Okay, uh, 15 minutes. Start magsa share screen ako ano Okay um uh, magandang start na po ako Sige po Magandang gabi po sa lahat. Once again, sa mga uh, manunood live, uh, binabati ko po kayo. So, unang-una, ipag uh, lilinawin natin yung tema kasi wala kaming ibang uh, maisip kung paano po yan ano. at uh, na-propose po yan ng ating mga kaibigan ng SDA. So, lilinawin natin. Anyway, ako hindi po ako uh, atras pagka sa tema uh, pagka kaya natin itayo yan. Kasi nga um in the debate, you need to prove naman uh, sa pamamagitan ng mga uh, inference mo, sa mga pamamagitan ng premises at the arguments. So ngayon pong gabi uh, gabing ito, ang patutunayan natin na yung mga binawal ng Diyos, no? Uh, yung mga nasa tema na hindi ko nga ma-memorize. Yun po ang ating patutunayan ngayon na pwede nang kainin. Din lang ang pinaka ano eh, uh, kainin ng mga uh, Kristiyano. Unang-una po, uh, tandaan po natin mga kapatid na meron po tayong tinatawag na ang uh, mga principles of so bible interpretation. Unang-una, ang ating uh, i uh, pundar talaga sa bible interpretation, alam po natin na meron pong tatlong klasing tao sa Biblia na inaddress. Okay? Meron tatlong ta uh, tao sa Biblia na Saan po natin mababasa 'yan. First uh, Corinthians chapter 10 verse number 32. Ito po ang sabi ng uh, Biblia Uh, sabi po dito sa 1 Corinthians 10.32, Give none offense neither to the Jews, nor to the Gentiles, nor to the Church of God. Yung mga Hudyo po, sila po ang mga uh, tao ng Diyos, mga Israelites. Sila po yung mga uh, piniling tao ng Diyos. Ano po? Yung mga Hudyo, I amin mean, mga hintil naman, sila po ay mga hindi Hudyo, hintil ka. So tayo pong lahat dito ay mga hintil. Pero yung si uh, yung pangatlo po yung uh, pangatlong tao sa Biblia yung uh, Church of God sila po yung Hudyo man o oh hintilman man na sumampalataya kay Kristo naging banal at naging mga ligtas sa kay Kristo mga kaibigan mga kay, uh, mga uh, kapatid sila po ay tatawaging Church of God ibig sabihin diyan po sa Church of God wala pong pili po uh, Hudyo ka man Gentiles ka man Pagka ikaw po ay sumampalataya kay Kristo, Kristiyano ka, so tatawagin ka ang Church of God. So Sa Biblia, maraming mga kautosan and we have to understand na merong mga kautosan para po sa specific na mga tao. Kaya meron tayong principle na ethnic division principle na iba-iba po ang uh, mga taong pinag-utos uh, pinag ng Diyos. Hindi po lahat ng mga auto sa Biblia para sa atin. Isinulat po yan uh, para po tayo ay uh, bigyan ng aral, pero hindi po para sa atin. Ika nga, no? the Bible is written not to me, uh, not to me but for me. So merong mga, mga ano kasi dyan kasi uh, merong mga aral na ibinibigay sa uh, Panginoong Diyos. Now, um, yung, yung sa aral po. Ang Diyos po ang nagbigay ng uh, uh, aral sa Biblia. Tapos pagka siya po ay nagbigay, meron pong mga specific na mga tao. So ngayon po na uh, itong unahin natin na ang punto po natin dito ay susundin po natin 'yaong nakasulat para sa atin talaga. So, ang mga kaibigan natin, mga SDA hindi lang SDA kundi ang ibang mga tao na hindi kumakain ng mga pinagbabawal o karumaldumal dumal doon sa Old Testament. Uh, hindi po natin yan. Sinusunod po natin ang prinsipyo ng apostol ng mga hintil na si apostol Pablo. Ano po ang tinat ano po ang kaniyang uh, turo ayon sa Biblia, mga kapatid? So, ah uh, babasahin natin 'yan sa Roma 14. Hating babasahin yan sa Roma 14 but before that we have to understand mga kapatid na itong uh, Biblia kailangan po natin itong gamitin ng tama, no? Ang dali lang po magbasa. Ang dali lang po magbigay ng talata pero ang tanong yun ba po yung uh, tunay na unawa na ibinigay ng writer? O itong sabi sa Biblia kasi ang sabi dito here uh, verse fourteen verse number one, sabi, dito, him that is weak in the faith, receive ye but not to doubtful disputations, for one believes that he may eat all things, another who is weak eateth herbs, let not him that eateth despise the him that eateth not, and let not him which eateth not judge him that eateth. for God hath received him. Yan ang po ang well, yan po ang sinusunod nating ano, yan po ang ating sinusunod na prinsipyo. Kaya yung mga hindi kumakain, hindi natin ginajudge yon. Pero ang problema, tayo ba na kumakain, ginajudge ba tayo nila? Ayun po ang pinaka ano, napaka napakalinaw po, napaka simple po itong uh, temang ito ayon sa Biblia. Ang susundin natin ngayon prinsipyo hindi natin by the way sa debate po para po kayo ay ma matuto sa debate a ah, hindi po babasahin word for word yung tema sa debate po papatunayan po 'yan base po sa argumento at mga ebidensya Yan po ang debate kaya uh, ang ating aral ay nakabatay po sa uh, most of the time ang ating binabatay ngayon nasa loob ng iglesia hindi po sa mga Hudyo Old Testament po, yes binabawal po 'yan pero tingnan natin sa New Testament. Kasi nga uh, yung yung tema napakalawak noon. Na parabang binawal eh hindi naman binawalan yung mga hintil dyan eh. Uh, mga ang church hindi rin. So uh, parang uh, ang ating titingnan ngayon yung prinsipyo. Yung yung prinsipyo ng Diyos, sabi dito na yung la, yung hindi pala ma-judge, no? Hindi ma-judge tayo ng mga kumakain. Sabi dito, for one believes that he may eat all things. O, ano po yung kakainin niya? Hindi po natin siya i-judge. Yung iba naman, na kumakain na lang ng autan, uh, utan, no? Herbs, eh wag din nating i-judge 'yon. Bakit? Kasi nga sabi dito, Let every man 145 let every man be fully persuaded in his own mind. O ganun din sa araw, ganon din 'yon. So ngayon, sabi dito that uh, here in the, uh, the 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 purpose of this mga kaibigan, dito po ay hindi po natin yung ating uh, ang ating uh, freedom po as a Christian dyan sa ating uh, pagka -Kristyano ay hindi po maging uh, ikatitisod ng ating mga uh, kapatid. So yan po ang uh, napakaano. Oh, sabi dito sa 14 uh, 14 uh, sabi dito uh, sa fourteen, 14, etong 14. sabi sa Biblia na I know and am persuaded by the Lord Jesus that there is nothing unclean of itself but to him that esteemeth anything to be unclean to him it is unclean. Yan ang yan ang sabi ni Apostol Pablo, kung ang unclean po ang tapara sa iyo, magiging unclean yan. Pero sabi dito, nothing unclean of itself. Verse 15, but if thy brother be grieved with thy meat, now walkest thou not charitably, destroy not him with thy meat for whom Christ died. Kaya nga kung yung brother mo na weak, tapos ikaw kumakain siya, hindi. O huwag ka nalang kumain para po sa brother mo, na hindi matitisod. Yan po ang napakalinaw na uh, turo ng Biblia, mga kapatid. Bakit? Sabi dito, for the kingdom of God. Ayan. O magtangdaan po natin ito, mga kaibigang SDA. Roma 14.17 For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. So wala naman tayong dapat na ano din dito, no? Wala wala tayong dapat uh, gigibain dito sa mga talatang binabasa natin. Kasi nga ang Kingdom of God, 'yun pa lang uh, 'yun pa ano, uh, hindi ako tutol na yung mga uh, mga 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 karumadumal na pinagbabawal ng Diyos doon sa Old Testament, 'yan po ay uh, in, eh, sa ating health kasi hindi yan uh, hindi mabuti pero hindi lang po yung mga uh, karumaldumal, kundi kahit nga hindi ku karumal kung uh, uh, ku amin uh, ang pagkain mo ay sobra eh makakasira pa, pa rin ng katawan yan hindi natin sasabihin na uh, uh, baboy lang o kaya yung mga walang walang kaliskis o kaya yung mga pinagbabawal doon hindi naman uh, hindi din uh, ibig sabihin na uh, kung sobra po ang pagkain ng hindi pinagbabawal eh okay lang pero mga kaibigan magkakasakit ka pa rin so ang sabi dito the kingdom of god is not meat and drink okay Five minutes, Pastor. so sabi po dito for he okay for he that is in this thing serveth christ is acceptable to god and approved of men let us therefore follow after the things which make for peace and things wherewith one may edify Another, sabi na naman dito, for meat destroy not the work of God, malinang mga kaibigan. Kung yan lang po ang ating bigyang diin, yung meat meat at drink drink na yan, mga kaibigan, that would not destroy the work of God. All things indeed are pure. Ayun na. Yan na po, mga kaibigan, nilinis po. All things indeed are pure, but it is evil for that man who eats with offense. Yan po ang uh, prinsipyo ng Biblia. Kaya sabi dito, 21, it is good neither to eat flesh nor to drink wine nor anything whereby thy brother is stumbled and is offended or is made weak. Kaya sabi po dito mga kaibigan, ah, uh, sabi dito, 14, 14.23, And he that doubteth is dumb if he eat, because he eateth not of faith, for whosoever is not of faith is sin. Kahit po may mga karumaduman na yan kakain, hindi mo kakainin pero if you are not in faith para na rin kumakain ka doon. So yan po ang prinsipyo ng Biblia, no? Ito po ang uh, malinaw. At sabi po dito, ngayon, oh, for example, babasahin natin dito ang uh, prinsipyo ng Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 10 verse number 27. Ah, uh, ito ang sabi niya. If any man, oh, ito, sabi niya, if any of them If any of them that believe not bid you to a feast, ah, inanyahan kayo sa pista, pero itong nag-anyaya sa'yo, hindi sumampalataya, and ye be disposed to go, whatsoever is set before you, it asking no question for conscience sake. Malinaw po ang turo ng Apostol Pablo. Na ah, kung ikaw po ay aanyayahan nang hindi sumampalataya, kahit ano po yung ihain sa inyo, kasama ba yan? Yung mga karumaldumal? Kasama. Bakit? Hindi ito mananampalataya eh. Ah, hindi ito mananampalataya ang mga tao ito. Especially the hill the, uh, sa Corinto. Mm, pero ang sabi po dito, na, huwag ka, uh, kakainin nyo. Wala nang wala nang ganoon, hindi mo na mababasa yung mga ano kasi na sa mga hintil, iba kasi yung pamumuhay ng mga hintil sa pamumuhay ng mga Hudyo kahit magkaisa sila sa katawan ni Kristo, pero yung pamumuhay nila magkaiba. Hindi po tayo Hudyo mga kapatid. Tayo po ay mga hintil. Kaya meron tayong prinsipyong sinusunod. Tapos ito pa ang sabi sa Biblia. Sa 1 Timothy chapter... Uh, inang oras pa po ako, Mr. Moderator? Two minutes. Okay. Sa, sa sabi, dito po sa 1 Timothy chapter 4, sabi po dito mga kapatid na uh, now the spirit speaketh expressly that in the latter times some shall depart from the faith giving heed to seducing spirits and doctrines of the devil devils speaking lies in hypocrisy having their concern, uh, conscience seared with a hot iron forbidding to marry and commanding from, from uh, to abstain from meats Plural po ang si, uh, ginamit dito, which God hath created to be received with thanksgiving of them that believe and know the truth. Mga kaibigan, alam po natin yan, ng mga uh, mga broma-broma at a karton niyo po, uh, wala po dyan dito. Kasi ang sabi po dito sa 1 Thessalonians 4, verse 4, For every creature of God is good. O, uh, kung dadalhin niyo po ako sa Greek-Greek mamaya, handa po tayo dyan at dadalhin po natin yan. 'Yung mga Greek-Greek natin sa 1 Timothy chapter 4 verse number 4. At sabi po dito, "For every creature of God is good and nothing to be refused." Anong ibig sabihin ng every? Ha? 'Yun bang akatarton lang? Akatartos, 'yun lang ba? 'Yun bang broma? Sabi diyan, "For every creature of God" Napakalino po. If I uh, nothing to be refused, if it be received with thanksgiving, for it is sanctified by the word of God and prayer. That's the principle of God na inilabay po, uh, inilabas sa Biblia, pinahayag po sa atin as a gentle believer in Christ Jesus. Yung mga pamumuhay ng mga Hudyo, iba po sa pamumuhay ng mga hintil na kristiyano at huwag nating pilitin ang bawat isa basta hindi po tayo makatitisod sa bawat isang sumampalataya especially for the weak believer yan po ang napakalinaw na turo ng apostol Pablo na siyang apostol ng mga hintil mga kaibigan so yan lang po ang aking tindig una maraming salamat po Time sa inyong pakikinig Salamat Pastor uh, Ryan Fuentes sa uh, iyong pagandang presentation. Dadako naman tayo sa atin pong uh, first uh, clarificatory question na 10 minutes by Brother Johnson amikan, Brother Johnson uh, ready ka na ba? Yes, okay. Ah. Pastor okay. uh, Ryan, ready ka Ay, na ba? Iyon ano na natin. Right, 10 minutes. Ayan. Paano nito ma-unshare? All right. Go ahead. Okay, so thank you Pastor Rian. Ito po yung aking mga paglilinaw, ano, base po do sa inyong presentation. Una kong itatanong ay uh, yung Roma 14.1 at dos na ginamit mo. Na mayroon sabi diyan na may paniniwala na tao na makakain ang lahat ng bagay, ngunit ang mahina ay kumakain ng gulay. Mm -hmm. Ang tanong ko dito ay alin ang nasusunod base sa talatang ito Diyos o tao Sa talatang ito po hindi po sinasabi diyan wala pong pinagpipili Diyos o tao Ang talata pong ito nagsasabi na ang taong 'yan ang bawat isa na yung kumakain ang kaniyang master his own master is God at yung hindi kumakain his own master is God pa rin So, yung uh, yun po ang ibig sabihin at malino sa talata, hindi po wala pong pagsusunod diyan. Kundi ang ibig sabihin diyan ay kung sino po saan po tayo haharap kundi sa Diyos po lahat. Kumain ka man o hindi, kakain ka man o hindi. God is our master. Sabi po sa verse number 4. Sabi kasi dito, may taon ang paniniwala niya makakain ng lahat ng bagay. 'Yun ang paniniwala ng tao. Ngayon, mm -hmm. Dahil doon sa paniniwala niya na yon na pwedeng kainin ng lahat, ay nangangahulugan ba na hindi na dapat sundin ang sinabi ng Diyos na huwag kakain ng karamaldumal? Dahil ayaw ng tao eh. Ah, hindi po. Bakit? Itong taong itong naniniwala ng kumain ng mga bagay, na uh, lahat ng mga bagay, hindi po naman siya inutusan, Brother Johnson. At alam natin kung sino po ang inutusan. Kaya sabi ko na kanina, Um, uh, pinako ko na, ang sabi sa talata, merong mga Hudyo, merong mga Hintil, merong Church of God So hindi po siya uh, inutusan ng mga bawal na yon Old Testament is for the Jews Next question Ayan So ibig sabihin, yung inutusan dito ng Diyos, mga Hudyo, hindi kasama yung mga Hintil Sa Old Testament po, mga Hudyo po yan para kanino nilinis yung ayon sa pinirmahan mo para kanino nilinis yung karumaldumal sa Hudyo o kasama yun sa mga hintil? Ah sa lahat po na nilinis para po yon sa mga tao. Jos o hintil kung gusto niyang gusto siyang kakain, malinis po yan according to Apostle Paul. Kung gusto niyang kainin, base po sa talata na binabasa natin na sabi po dito, wala pong unclean of itself. Kung nga uh, gagawin mong unclean yan, unclean po yan. That's in the New Testament. Iba po yung grace kasi sa law. Kaya iyon ang prinsipyo na sinusunod natin. Ibig mong sabihin, sa, sa hintel, malinis ito. Sa hudyo, marami. aon uh, in the Old Testament, yes. Totoo po yan. Pero sa New Testament, uh, ang sinasabi kasi, ang, ang tanong mo kasi, hudyo at hintil. Pero sa hudyo at hintil na kristyano, Hudyo at hintil na Kristiyano nilinis po yan according po sa mga binasa natin that we as a uh, uh, people of God wala pong clean clean of itself kundi tayo lang po ang makapag ano diyan makapag unclean dahil for meat destroy not the work of God sabi po ng 14:20 Sa Bible ay uh, mayroong paraan na ginagawa ang Diyos para malinis ang isang bagay 'di ba? Tulad na bawa ng uh, nakahipo ng bangkay o nakahipo ng in Hindi ba may paraan ang Diyos paano na itutunuro sa tao paano malinis yung kanyang karumihan? Ah, meron. Apo. So, sa karumihan meron. Um, sa tema naman natin na karumihan, na paglilinis about sa pagkakain natin, yan ang binasa ko kanina, Brother Johnson, sa 1 Timothy chapter 4, Verse number 5, for it is sanctified by the word of God and prayer. Malinaw. Papaanong paraan na sinasanctified ng word of God ang karumihan ng mga, o yung mga karumaduman? Pa paraan? Kasi may paraan kamo eh. Sa mga tao, may paraan. Sa mga hayop na nilinis, anong paraan na ginawa ng Diyos? Pwede bang magbigay ka ng sampol? Paano nililinis ng salita ng Diyos? I'm, I will abide what is written, Brother Johnson. Sabi po dito, it is sanctified by the word of God and prayer. So, by, by the word of God, it is sanctified based on the truth that was presented or were presented to us as a believer. Tapos, itong uh, panalangin. So, yan po ma masasanctify yung uh, pagkain. Kaya, those people na hindi, nababawal po sa pagkain, especially sa meats, Uh, hindi po sila pasok po sila doon sa 1 Timothy 4:1. Kung nasasanctify sa pangangitan ng panalangin, ibig sabihin, yung hindi nadalangin na kumain ng karumal-dumal, hindi nalinis yung marami. Basically, uh, at sa turo ng Biblia, tama po yan. Kaya kailangan nating manalangin. Ah, so hindi pala nalinis sa lahat na tao. Doon lang sa nananalangin ama hindi nilinis okay, sa salamat. lahat ng tao. Kaya na, we are talking about the church here. We're not talking about the Jews, we're not talking about Gentiles, we're talking about the Jews and Gentiles na niligtas ng Diyos. Sumampalataya, they are called the Church of God. Yan po dapat ang tema. Ibig pala sabihin, ang paglilinis ng Diyos nakadipindi doon sa tao. Daba? Hindi po, Naka, na, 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 uh, depende po sa panalangin at oh. sa salita ng Diyos, which is tayo as mga tao, tao ng Diyos, tayo po ang binigyan ng mga uh, uh, salita ng Diyos po dito. Hindi po ito isinulat. For example, nung Roma, hindi yan isinulat para sa mga hindi ligtas. Yung uh, 1 Corinthians 10, hindi yan isinulat para sa hindi mga ligtas. Mga ligtas po ang sinulatan, Brother Johnson. Three minutes. Ang pinirmahan mo kasi, nilini sa bagong dipan, So, mm. mali ang paksa. Dapat nilinis sa mga nananalangin. Di ba dapat ganon? Ah, yung paksa, wala akong problema. Ah, anyway, ang, ang paksa natin, patutunayan yan base po sa argumento. So, in the sense na nilinis, bakit? Kasi yung the Old Testament, wala kang mababasa doon na ipapakain, Brother Johnson. Kaya in the Old Testament, ngayon, kung pinapakain na, nalinis na yan. So, ang sabi ni Apostol Pablo, kama, kumain kayo, anumang ihain sa inyo, kainin nyo ng walang tanong. So, ibig sabihin, pinapakain niya ayon sa mga hintil na kristyano. Sa bilang ka uh, karagdang paglilinaw, uh, walang pili ang Diyos sa lahat ng karumaldumal na hayop. Lahat yon nilinis niya. In, uh, sa ating, uh, ating panahon as a Christian, yes, nilinis niya po 'yan kaya nga pinapakain but if we're talking about uh, the health no sa health reason we are not uh, hindi po natin 'yan uh, masasabi because there are many studies about that na uh, marami ding mga kahit uh, kahit nga hindi yung karumal-dumal mayroon pa ring uh, idudulot na masama so health reasons uh, pwede naman na mal hindi sila Uh, hindi sasabihin nating pure. Pero the moment that the Christian would eat that and panalangin niya with the Word of God, malilinis po, it will be sanctified by the Word of God and prayer. Yun po ang malinaw na mababasa. Ilang minuto pa? Two minutes? Okay, sige. ah uh, Base doon sa sagot mo, ay lahat ng karumaldumal na hayop nilinis ng Diyos. Ngayon, ang uh, tanong ko naman ngayon ay, uh, lahat ba ng tao na nagkasala ay nilinis man ng Diyos? Lahat ng mga tao na nagkasala, lini, nilinis. Uh, hindi sila nilinis lahat ng mga tao. Yung nilinis yan, Brother Johnson, yung sumampalataya kay Kristo. Yung mga nakatanggap ng Banal na Espiritu, yung mga tinatawag na mga anak ng Diyos, sila yung nilinis ay uh, especially in 1 Corinthians, mababasa natin yan. 1 Corinthians chapter 6, verse number na 11. Sabi niya, yung mga 9 and 10, yung mga gawa nila, pero sa 11, And such were some of you, but ye are washed, but ye are sanctified, but ye are justified in the name of the Lord Jesus and by the Spirit of our God. So tayo lang po, walang iba, hindi lahat ng tao. One minute. Okay. Sa sagot mo, ay lahat ng hayop ay nilinis pero sa sagot mo naman sa tao hindi lahat na tao ay nilinis alin bang mas mahalaga sa Diyos hayop o tao hayop ah, tao of bakit, course bakit bakit lahat ng hayop nilinis niya eh, hindi natos lahat ng tao hindi niya nilinis eh, hindi Ayan. mas mahalaga sa Diyos ang hayop kaysa sa tao ah, hindi mas ma, mas mahalaga yung tao kasi nilinis nga yung hayop uh, yung hayop pero hindi na, lahat eh hindi. Uh, hindi lahat tama hindi lahat ang mahalaga sa Diyos yung kaniyang iglesia. Kaya nga mas kaya nga sabi kanina ni Apostol Pablo, the kingdom of God is not meat and drinks. Kaya mas mata, mas uh, mas pabor po ang tao, mas mataas po ang tao na uh, doon po namatay ang ating Panginoong Kristo para sa tao hindi po sa meat at sa drinks. Okay, time. Ayan, ah, so salamat po. At eh uh, tua yung ating mga taga-subaybay diyan. At uh, <laughs> Masaya ang usapan na ito no at uh, wala namang problema at walang uh, personalan. Dadako na tayo sa first presentation ni Brother Johnson na uh, 15 minutes. Brother Johnson, are you ready? Ah, uh, thank you. Ayan at uh, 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 thank you Pastor uh, Rayan at uh, isang karangalan maka kapatid at mga kaibigan na uh, makausap po si Pastor kasi ako nung nagmo-moderator ako ay uh, hanga po ako sa kanyang... Uh, pagikipag usap kaya ito yung mga taong gusto ko pong kausap at salamat sa Diyos na ito nga nakaka uh, talakayan po natin siya. So, bilang paglilinaw, mga kapatid, uh, kaya may paksa sa isang pag-uusap para alam natin kung saan tayo tatakbo at uh, ano yung ating uh, tinutumbok at nireresolba. Sabi kasi diyan, patutunayan na mga ang mga karumaldumal na ipinagbawal ng Diyos kainin sa lumang tipan ay pinakaka Pinapakain na sa bagong tipan So, yung aking presentation ay uh, Kung paano patutunayan Na nananatili Kasi presentation ito, mamaya tayo magre-rebat bandang huli Ang pagbabawal sa mga karumaldumal Na ipinagbawal kainin sa lumang tipan At uh, yun nga lang ay Sa aking paraan ng pagtutol sa paksa Bagaman may kasama rin itong presentation ay maaaring madaanan na rin po natin yung ilan sa mga talatang ginamit niya kanina. Yung atin po kasing paniniwala na itong mga karumaldumal ay hindi inutos ng Diyos na hindi dapat kainin, ay nakatayo ho ito, mga kapatid. Nakatayo ho ito at uh, yung kanyang pinatutunayan po ngayon is yung wala ng bisa ang utos na ito ng Diyos. Ngayon, dahil sa uh, tayo po'y naniniwala na ito'y patuloy pa rin na hindi dapat kainin, lalo ng mga lingkod ng Diyos, ay magbabasa po tayo at magbibigay ako ng ilang mga punto. Una muna, mayroon akong dalawang bagay na gustong ipagkalob sa atin. Dalawang punto rito. Ayan. Una, ang Diyos na lumikha ng lahat ng mga bagay, Kasama ang tao ay uh, Diyos na hindi nagbabago ang isip. Pangalawa, ang Diyos na yan ay yan din yung Diyos ni Adan, ni Iba, ni Abraham, Isaac, Jacob, Moises at iba pa. At mga patriarch at mga propeta. Yun din ang Diyos na pinaglilingkuran natin ngayon. Ang isang talata na ginagamit ng lahat ng sikta ay itong nasa Malakyas 3.6. Sa King James version for I am the Lord I change not. Therefore, ye sons of Jacob are not consumed. So, ang Diyos ay hindi pabago-bago. Okay? Ang Panginoon ay may binabanggit din po sa aklat ng Hebreo sa 13:8 Jesus Christ the same yesterday and today and forever. Kung itinuturo natin na ang sinabi ng Diyos noon ay iba na ang sinasabi niya ngayon, eh, ibig sabihin, ang Diyos natin pinaglilingkuran ay Diyos na walang isang salita, nagbabago siya. At uh, nakita, narinig natin sa presentation kanina na pagdating sa bagong tipan, ay, uh, ano na, nagbago na ito. Samatala, malinaw na sinasabi po sa aklat ng Juan, sa 7.16 ng ating Panginoon ay wala siyang ah, binabago. Ah, sabi po dyan, sinagot nga sila ni Jesus at sinabi, ang turo ko ay hindi akin kundi doon sa nagsugo sa akin. Ibig sabihin, yung utos ng Diyos, ng Ama, ay hindi yun binabago ng ating Panginoon. Yun din yung kanyang taglay-taglay. Sa 5.19, sumagot nga si Jesus at sinabi sa kanina, Katotohanan, ng ang sinasabi ko sa inyo, hindi makagagawa ang anak sa anuman, ng anuman sa kanyang sarili, kundi ang makita niyang gawin ng ama sapagkat ang lahat ng mga bagay na kanyang ginagawa ay ang mga ito rin naman ang ginagawa ng anak sa gayon ding paraan. Ayan. So, uh, kasama ang ating Panginoong Jesus nang sabihin ng Diyos na ang makarumaldumal na hayop na yan ay hindi dapat kainin. Kasama po ang ating Panginoon. Naniniwala, ko, naniniwala din po kasi mga Bible Baptist na yung Diyos sa Aklat ng Hineses hanggang Deuteronomy o baging sa buong Old Testament ay kasama doon ang ating Panginoong Heso Kristo. Kaya yung Diyos na nagsabi po sa Aklat ng Levitiko 11.3-7 eh hindi po hiwalay ang ating Panginoong Diyos dyan na pinaniniwalaan ng mga baptis na naglinis ng dating karumadumal at na medyo uh, ano lang medyo nalungkot lang ko tayo ng konti kasi hindi man niya maamin eh mas mahalaga pa sa Diyos yung hayop buti pa lahat ng hayop nilinis ibat eh, ang tao ay pinili lang niya nilinisin niya aminin man o hindi yun talaga ang lalabas mas mabuti pa yung hayop. Linis lahat eh. Pero tao hindi. Sabi po dito sa aklat ng Leviticus 11, 3-7, mayroong palatandaan kung ano ang palatandaan ng marumi at malinis. Ah, sabi dito at ang uh, sa... O oh yan. At ang kuniho, sapagkat ngumunguya, datapot walang hati ang paa, karumaldumal nga sa inyo. At ang libre, sapagkat ngumunguya, datapot walang hati ang paa, karumaldumal nga sa inyo. Ayan. So dito mayroong dalaw may palatandaan. Yung paa at yung kanyang uh, nature na siya'y humihinga ay ngumunguya. Palatandaan yon Yung pong palatandaan na yan mga kapatid, kahit na magbalibaliktad tayo sabihin malinis na yan, yung palatandaan ng pagiging marumi, hindi mawawala yan doon sa hayop. Kaya mat marunong talaga ang Diyos, hindi natin kayang kalikotin, hindi natin kayang uh, paikotin, hindi natin pwedeng doktorin ang talata ng Biblia. Pag sinabi ng Diyos, hindi mo pwedeng baguhin yan dahil nga ang galing ng ginawan palatandaan ng Diyos, hindi magbabago ito sapagkat likas ito ng hayop kung marumi siya o hindi. At malungkot nga lang kasi nga sabi sa 7 ay kasama ho dyan yung paborito ng mga Pilipino ang baboy sapagat may hati ang paa ang, um, may hati ang pa at baak na tapat hindi ngunguya karumaldumal nga sa inyo. Ang mga uh, lamang dagat naman ay sabi ng talatang Jess lahat ng walang palikpik at kaliski sa mga dagat at sa mga ilog at sa lahat ng mga nagungagalaw sa tubig at sa lahat ng mga bu may buhay sa tubig ay pawang karumaldumal nga sa inyo. <coughs> Excuse me. Ang palatandaan ng mga yan ay uh, hindi may mawawala. Kaya magkakamali yung salita ng Diyos kung sasabihin nun natin na malinis na yan. Halimbawa, yung walang kaliskis, nagkaroon na ng kaliskis, ay di malinis na nga yun. Pero hanggat wala siyang kaliskis, Marumi pa rin siya. Kahit anong gawin natin, hindi natin pwedeng baguhin ang salita ng Diyos. Kung yung baboy ay baaksana pa, hindi naman yung katulad ng pagmuya ng kalabaw. Aba, eh, yung biruan nga namin dati dito, eh, kahit na mag-train ka ng isang biik, mula sa paglabas sa kanyang nanay, ay turuan mo na itong ngumuya tulad ng baka, pati Ay, paglaki niyan, hindi po rin pa talaga yung ngumuya tulad. Kasi, likas sa kanya ang karumihan. O pagka nagkaroon ng kaliskis yung pugita, yung pusit, tahong, ayon ay maniniwala na ako na nagbago na nga at ang kalikasan ng mga maruruming hayop na yon. Ang isang bagay kung bakit ma, uh, mahigpit na naniniwala po kami na ang marumi na sinabi ng Diyos marumi pa rin dahil nga sabi ng Kurat 14, 2 at 3 ng Deuteronomio, oh. ang sabi po dyan ay, sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos at ikaw ay pinili ng Panginoon upang maging bayan sa kanyang sariling pag-aari, na higit sa lahat ng bayan na nasa ibabaw ng balat ng lupa, huwag kang kakain ng anumang karumal-dumal na bagay. O, oh, eh, ang hujan mga kapatid at mga kaibigan, sa tagubilin pinili ng Diyos, kaya ayaw niya rin pakainin ng hindi pinili. At alam niyo ba yung pagiging pinili na yan, ay ginamit po yan ng Panginoon doon sa, sa ng alagad sa New Testament sa unang Pedro 2.9. E eh, ganito po ang nakasulat. Datapwat, kayo'y isang lahing hirang isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyaong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Five minutes. Meron din ditong salita katulad ng pagkapili sa Israel. Dito naman ay tinua koy ito sa mga Kristiyano bilang hinirang. Ibig sabihin, kung ang Diyos ang humirang pumili sa Israel, kaya hindi niya pinakain ng duman Yung pong mga Kristiyano pinili din. Eh di Diyos na naman na hindi parihas yan. Unfair na naman na Diyos yan. Bakit yung pinili niyang Israel, pinili yung pagkain? aysa eh, samantalang sa mga hintel ay hindi naman pala pinili ang pagkain kahit ano na lang ngayon yung kanyang mga binanggit doon kanina na ang tulad ng aklat ng Roma sa Kapitulo 14 ay hindi po yun ano wala hong karumal-dumal doon. Wala pong mga po doon. Kaya nga, ang sabi po dan sa Kapitulo 14, talatang 1, yung pong mga tao rito na mahihina, ang panal... ah, mahihina sa, ay pinapayuhan kasi magkasama yung mga hudyo at mga Dahil sa takot po sila na baka magkasala po sila sa kanilang pagkain na ayon sa mga nag-aral, sa mga komentary, ito ay may kaugnayan sa mga pagkain na inihandog sa Diyos Diyosan, ay pagka dumarating na po sa kanila yung mahalagang araw na yon ay gusto nila gulay na lang. At uh, sa ayon sa kanila ay magiging marumi at magiging masama sila at magkakasala sila pagka nakakain sila ng pagkain na inihandog sa mga Diyos Diyosan. Ang konteksto, ayon po sa mga komentary po na hindi naman Adventist, ay ang tinuturong konteksto po nito ay yung unang korinto 8 at unang korinto uh, 10. Yan po ang uh, tinutukoy po dito sa mga talatang ito. So, sa madaling salita, mga kapatid at mga kaibigan, ay hindi po, ano po, hindi po ito nakakatulong bilang patunay na yung pong mga karumaldumal ay ipinapahintulot na ngayon. Doon sa mga talatang nabasa po doon sa aklat ng Timoteo, mga kapatid at mga kaibigan, ay uh, binabanggit po dito sa Magandang Balita Biblia, Maliwanag ang sinasabi ng Espiritu na sa mga huling araw ay tatalikuran ng ilan ang panampalataya. Susunod sila sa mga mapanlindang na Espiritu at sa mga takaturoan ng mga demonyo. Ang mga katuroan ito'y pinalalaganap ng mga taong sinangwaling at mga manhid na budhi. Yung aral ng demonyo dito ay lilitaw-ika sa huling mga araw. Eh ito pong pagbabawal ng Diyos na kainin yung karumaldumal ay hindi naman tulumitaw sa huling araw. Kaya ko dahil sa ginamit ito ng atin ni Pastor uh, Rayan, ibig sabihin pinatutungkol niya na tayo kinatuparan nito. Ay maliho kasi ang aral na wag kakain ng karumaldumal hindi naman lumitaw sa huling araw. Mana pa? Mas lumitaw pa sa huling araw yung sabing kainin mo na yung karumaldumal. At saka sa talatang 3 ano po sabi? ipinagbabawal nila ang pag-aasawa at ang ilang uri ng pagkain. Mga pagkain nilikha ng Diyos upang kainin may pasasalamat ng mga mananampalataya at nakakaunawa ng katotohanan. Tinanabon ninyo, ha? Ang aral ng demonyo ay bawal yung pag-aasawa at ipinagbabawal nila yung kainin, yung pagkain nilika ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat. Ibig sabihin, yung mga pagkain hindi pinagbawal ng Diyos, pinagbawal naman ngayon. Yan yung awar ng demonyo, tapos wala rin mga asawa. Kaya nga sa ilang mga komentary ng mga Baptist, ay meron silang paliwanag kung sino po ang kinatuparan po dito. At uh, sabi ng isang Baptist, uh, 10 seconds, ay, uh, scholar, ayun, mamaya ko na ituloy. Mayroong paliwanag sa tungkol dito sa unang Timoteo 4. Okay, so mamaya po natin itutuloy ito. Alright. Saktong-sakto. Iinom lang ako. Sige po. <coughs> uh, tayo talagang pati yung mga viewers natin ay nagtatalo din. Kaya welcome po kayo dyan. No? Huwag lang po kayo magmura para mas healthy ang inyong pag-uusap. <laughs> habang pero mas maganda po kayo po ay nakikinig at nanonood para mas matuto po kayo sa pag-uusap natin. Ngayon po dadako na po tayo sa atin pong 10 uh, minutes na clarificatory question by uh, Pastor Ian Fuentes. Ready ka na ba, Pastor Ian? Pastor Ian? Yes, I'm ready na kamute po. Brother Johnson? Yes. Okay. 10 minutes. Okay, unang tanong ko po, Brother Johnson, sa binasa mong talata sa unang Timoteo, ano po ang ibig sabihin ng uh, kitesma sa unang Timoteo 1.5? Kitesma? Yes. Unang Timoteo 4.5? 1.5. Ah, uh, 4-5, yes. 4-5. Yung Greek word na... Creature po. Creature sa English. Creatures. Uh, Greek word po ay kitesma. Ano pong ibig sabihin po ayon sa uh, Gregong salita. Yung kasing nandito, for it is sanctified by the word of God and prayer. Wala ditong creatures. Uh, verse 5? Ah. Verse 5? Uh, verse 4, verse 4. I'm sorry. Ah, verse 4. Verse 4, uh, first clause, creature. Sa Greek po yan, katasma. O, tasma. Ah. ano po ang ibig sabihin according to the Greek ano po, Marami ito eh. Hmm. Sabi sa isang uh, uh ito uh, titina natin yung leksikon. Marami kasi ang leksikon dito eh. Ito, uh, do you ito walang, affirm na yung atesma, ibig sabihin dalawang ori, uh, thing founded or created thing. Do you agree on that? Oh, wala naman problema kasi lahat naman ang nilalang ng Diyos. Mabuti eh. Binanggit ngayong isa-isa lahat ng nilalang ng Diyos, wala namang masama sa buong chapter 1 ng Genesis. Okay kasama dyan yung, kasama oh, dyan yung bato lupa araw bituin okay Next so question. ang sabi ang sabi po dito na for every creature of God is good and nothing to be refused yeah I'm talking about the creature then so ang tanong ko sa yun bang agree ka ba na yun mga pinagbabawal doon sa Old Testament na mga hayop sila ba yung mga creature o hindi? hindi lang kasi hayop yan kapatid uh, pastor hindi naman natin tinire-refuse ano kay baboy, hindi nga natin nire-refuse eh, pero hindi natin kinakain. Hindi natin, uh, hindi ibig sabihin ay i-refuse -re mo ay hindi, nangangahulugan ba na pag nire-refuse mo eh, dapat kainin mo. Kaya pag si sabihin, walang dapat tayong itakwil po doon sa mga nilalang ng Diyos. Kung ang gusto mong sundan ay yung salitang creatures na lahat ng bagay. Yun ang linya ng yung tanong kasi. Eh sino ko yung sa sagot ko yung yung tinatanong. Okay, paki pakilinaw lang po. Categorical Mr. Moderator, uh, do you agree yes or no na yung mga karumal-dumal doon na binawal ng Diyos sa Old Testament na binabasa mo sila ba ay creature din? Yes, or naman. Ang sagot niya, yes. Ko, sa, okay. sa kahit sabi mo pati bato eh. Okay. Pero hindi pwedeng kainin 'yon. Hindi tayo matunawan 'yan. Alright so um, uh, ang sabi po ang sabi mo kanina ang 1 Timothy chapter 4 verse number 1 uh, sa ating uh, panahon uh, yan ba ay uh, hindi huling ha hindi ba huling araw ang ating panahon ngayon Oo pero hindi dito lumitaw yung pagbabawal ng karamalduman Kaya hindi ito tumatama sa sumusunod sa utos noon pa na pagkakain ng karamalduman kasi ang aral ng demonyo, sa huling araw, lilitaw. Eh, hindi naman sa huling araw lumitaw yan. Okay. So, ibig mong sabihin, itong mga pagbabawal sa pag-aasawa at pagbabawal ng pagkain, hindi pa ito na ganap? Nangyari nga, ngayon nga, ngayon nga yan. Pero hindi yan tumama sa Adventist kasi eh, ang aral ng Adventist noon pa, hindi sa huling araw lumitaw. Okay. May sinabi ba ang Biblia, Brother Johnson, na kahit sa kanilang panahon nila Apostol Pablo, sinabi nila na huling araw din, kahit sa kanilang panahon din? Do you have any idea? Uh, hindi nito itong nilatag pero you can pass. Then, this. Or... Oh, wala naman karong nakita ang problema doon. <laughs> okay. Yung mga binabasa mo, Brother Johnson, yung mga, mga binabasa mo sa Old Testament, tanong ko lang po, sino po ang binagbabawalan doon? Yung bayan -iglesia ng Iglesia o yung mga Hudyo po. Bayan ng Diyos. Bayan ng Diyos. Mana ng palata yung uh, piniling bayan ng Diyos at ang pagiging piniling bayan ng Diyos hindi lang sa uh, Israel o Hudyo pati sa mga hintil ay pinili din siya. Binasa ko kayo na unang Pedro dos 2:9. Five minutes Um, yung talata na binabasa mo, Levitico, Deuteronomio, o ano pa yung mga sa Levitico, sino po ang kausap ng Diyos doon? Yon bang iglesia, Hintel, o mga hudyo po? Sa panahong iyon, eh siyempre yung binigyan ng kautosan ng Diyos, yung mga hudyo. Pero hindi lang sa kanila nakatukoy ang pagiging pinili. Kasi hanggang sa mga hintel, apat pati mga hintel tinukoy din na pinili din ng Diyos. Kaya nga, ang paniniwala namin, Basta piniling bayan ng Diyos, kasama doon sa pinagbabawal ng kumain ng karamadol, pinili nga eh. Tapos ang kakainin, walang pili. Hmm. Eh, pinili pa ng Diyos, wala rin naman palang pili sa kakainin. Hindi special yon Sa Diyos. Okay. Next Sabi question. mo kanina na ang Diyos ay hindi nagbabago ng isip. Do you agree on that? Or do you affirm? Sinabi mo yan? Depende yan. Kung yan ay prophecy, may tinatawag ko tayo conditional prophecy nagbabago yung kanyang uh, isip pagka nagbago ang isang isang bayan na paparusahan niya dapat. Okay, sa mga ang Diyos nagbabago din ng isip, tama ba? Pero hindi sa pagkain. De, ang Diyos nagbabago din ng isip ayon sa Biblia, tama ba? oh, sinagot ko na eh. Uh, conditional prophecy, doon siya nagbabago kapag ka ang masama nagbago na dapat ay hahatulan mm -hmm. ay doon nagbabago. tulad ng Nineveh hahatulan niya eh mm -hmm. pero nagbago ayun hindi niya tinuloy pero sa pagkain ng Karmaldoman wala Walang ganoon okay. <coughs> Next question In, Hindi ba sinabi uh, hindi ba sinabi ng Diyos kay Hezekiah na siya ay mamamatay na pero pagkatapos na kanyang panalangin iba ang isip ng Diyos Do you agree on that? Hmm, walang kinalaman sa pagkain 'yon. Okay. Uh, sabi mo kanina na ang tao hindi nilinis, so 'yung 'yung hayop ang nilinis. Ang tanong ko sa iyo, hindi ba nilinis 'yung mga uh, hintil? Wala akong sinabi, tinanong ko sa iyo 'yon. Hindi ko 'yon instant tinanong ko lang sa iyo. Talong ko sa uh, do, iyo kaya. Do, uh, do you agree on that na mayroong mababasa sa Biblia na yung mga hintil nilinis ng Diyos. Oh, siyempre. Eh hindi na ako magkaharap sa na debate kung hindi nilinis ang hintil. Eh, i ako eh. okay. Next question. So, next question po. Mm, sino-sino po ang, ang ang sinabi doon sa 14 Roma 14 na binanggit mo? Tinatanggap ba ng Diyos yung kumakain ng lahat ng bagay? Yes or no? Tinatanggap kasi wala namang karamaldumal doon. Bruma yung nandun eh. Ah, meron. Asan po sa Roma 14, 1 uh, hanggang 3, yung bruma na sinasabi mo? Yung meat. Uh, Ang talata yun. Ah, sige. At ah, tinan mo ha. titingnan natin dito yung salitang uh, meat. Okay lang ba? Medyo maano yung... Yes, una ang telata mo kanina is uno, dos, tres. Ayan, uno, dos, tres. Meron bang bruma dyan? O sa dos na lang? Uh, dito sa dos, tingnan ko ha, hmm. walang ano dito. Wala dito yung, kasi sabi rito, may tao na may panampalataya na makakain ang lahat ng bagay. Mm. Ngunit ang mahinay kumakain ng gulay. Mm -hmm. O, dito sa talatang ito, wala dyan yung, ano, wala dyan yung bruma. So, ibig mong sabihin, uh, ginagawa-gawa sa mo sa lang ibang, yun, opinion mo lang yun na may broma eh, doon sa 14, versikulo 2. Hindi, hindi naman hanggang 2 lang ang talata sa 14, kapitulo 14. Mahaba yan. Ah, okay. Pero yung sinabi sa 14, na kumakain ng lahat ng mga bagay kasama yung broma at atakarton doon. Walang akatarton dyan? Di, sinabi, ang sabi ko, yung bruma at akatarton, kasi sabi dyan, all things, lahat. So kasama doon, kasama ba o hindi? Hindi kasama ang broma dyan, kasi hindi porke sinabing lahat, ay lahat na nga. Kasi pag lahatin mo yan na makakain lahat ng bagay, eh, pati bato, isama mo na. Eh, bang hmm. kainin ng tao yan? Biro mong isama mong lahat, eh di, lahat, <laughs> mahirap naman yun. Ah, Hindi ka pa nang paniwala ah, yun. Kaya dapat iintindi natin pang talaga siya, ayon sa context. Meron pang oras? Yes. Wala na. Okay. Oras. Uh, sinabi ba dyan na, pa. na kainin ang lahat ng bagay o yung time na. tao naniniwala Alright. na makakain yung mga time uh, kakainin? Time na. Time na po. Tum ah, time na, time. Tumunog, tumunog, eh. tumunog time na eh. Time na siguro? Time na. Time na. Oo nga. Na-advance yung... Hmm. Uh, Huli pala yung akin time dito. All right, salamat po sa napakagandang uh, tanungan. Tayo pa uh, dadako na sa ating pong uh, rebuttal. Second uh, stand rebuttal 15 minutes by uh, Pastor uh, Ray Fuentes. Pastor, are you ready? Yes, I'm ready. Sige po, go. Okay, mga kapatid, mga kaibigan, maraming salamat Brother Johnson sa pagkakataong ito. Ako man ay nagagalak din na maka makausap ka kasi uh, bisaya ka din no? <laughs> at kaibigan tayo sa mga SDA natin hindi natin kalaban yan mga kaibigan ang unang una na i, ano natin ipapako talaga natin okay para po sa mga hindi masyadong ano kayo kasi nagbabasa ng Biblia oh, pero hindi po lahat ng pagbabasa tama kaya nga meron tayong tinatawag na tamang paggamit ng Biblia so ang sabi po dito sa unang kurinto Yes, noong mga sinalaysay ni Apostol Pablo, yung mga pagkakain, no, oh, ito ah, sabi 31, sasabihin natin, uh, ga gawin natin, sa isali natin ang 31. Sabi dito, whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God. Wala po kayong mababasa dyan na huwag ninyong kainin yung mga karumal-dumal, Walang ganun eh. Hmm. Walang ganoon kaya napansin po niyo ang presentation ng kapatid na Johnson, puro Old Testament. Walang mababasang New Testament 'yan. Bakit? O, sabi niya kanina hindi daw nag- uh, hin, uh, yung presentation niya kanina, hindi daw nababago ang isip ng Diyos pero uh, nabawi naman sa ating pagtatanong. Para kasi parang to, tama pakinggan pagka uh, walang walang cross examination. Pero mga kapatid, alam po ba ninyo na ang panalangin ay makapagbago ng isip ng Diyos? Ah, uh, maraming bases po. Ang sabi doon sa malaking na binasa kanina ay change not ako, sabi ng Diyos. Ang Diyos hindi magbabago. Pero yung mga panalangin ng mga banal, mga kaibigan, makapagbago 'yan. No? Sabi niya ni sabi niya nga ni ni Hisikaya, no? Sabihin mo kay Hisikaya, mamamatay na siya ngayon. Pero panalangin ni Hisikaya, extended ng 15 years yung kaniyang buhay. O, ang magbabago, ang Diyos, hindi yan magbabago kailanman. Pero yung mga uh, programa ng Diyos, especially po sa Biblia, yung mga programa ng Diyos, meron pong kapanahunan. Kaya yan ang sinatawag natin sa hermeneutics na dispensation. Alamin po natin saan po yan nakalagay. Huwag nating uh, ihahalo-halo. Pagka ihalo-halo natin, eh, dun po tayo magkabuhol-buhol ang unawa ng Biblia. Ang sabi po sa 1 Corinthians chapter 10, verse number 31, Where therefore ye eat or drink, or whatsoever ye do, do all to the glory of God. Kahit po tayo kumakain, pero nananalangin at sinasanctify po natin sa pasalita ng Diyos na at sa panalangin yan po ang nilinis ah lilinawin ko lang mga kaibigan no kasi ang ang paksa po natin again i will not prove na yung paksa babasahin word for word sa Biblia ang ibig sabihin po ng nilinis ah ibig sabihin dyan, pwedeng kainin oh, hindi po ibig sabihin na ah, mayroong mga ginagawa ang Diyos paano niya nilinis ito no oh? Pero uh, ang ginagawa po kasi dito na yung tao, yung mga ligtas ay mas mataas po sa mga bagay. Kasi nga, uh, yan po ay pinaka -importante kasi tinawag silang katawan ng uh, Diyos. Uh, sila ay amintanawag ng katawan ni Kristo. So mga kaibigan, malinaw po na ang sabi po sa Biblia, pagka ikaw ay magbasa ng Biblia, ito po ang i-apply ninyo, tinatawag nating Ethnic Division Principle. Uh, hindi po lahat ng mga kautosan sa Biblia para sa iyo. Hindi po lahat ng mga sinasabi diyan para sa iyo. Ang sabi sa Biblia, give none offense neither to the Jews. Merong mga Hudyo po. Yun ang tinatawag, sabi niya kanina, bayan ng Diyos. Hindi po ba bayan ng Diyos agad Hudyo, mga tao ng Diyos. Sila po ang uh, pinili ng Diyos pero it doesn't mean na sila po ay maligtas na lahat, Brother Johnson. Hindi sila uh, uh, they are called people of God kasi pinili sila ng Diyos. Pero hindi po lahat ng mga Hudyo ang uh, maliligtas. Pinili silang tao. Opo. Pero hindi naman lahat dahil marami pong hindi uh, hindi naniniwala sa Diyos. Kaya sabi doon sa Hebrews chapter 4, merong hindi nakapasok because of unbelief sa uh, doon sa pangako. Kaya they are called Jews pero wag nating uh, i ano ito ihalo ito sa bayan ng Diyos sa New Testament na mga Church of God kasi nga merong Jews merong Hintil merong Church of God tatlong klasing tao yan so yung mga Old Testament mo lahat po yan para sa mga Hudyo Huwag nating ipasok ang ating sarili doon kaya sabi po dito sa malinaw po na merong Hudyo Hintil at mga Iglesia ng Diyos. Ngayon po, no, ang sabi niya kanina na yung uh, pag uh, um, pagbibigay po linaw natin sa 14, wala po dito, no, sa uh, dito po sa ano, walang sa 14 dos ng Roma, walang broma, walang atakarton, hindi po 'wag niyo itong paniwalaan po mga kapatid. sabi lang abroma ah, lang 'yan. Walang uh, walang uh, walang anclean doon. Wala mga kaibigan. Ang sabi po dito, he may eat all things. At hindi din sinabi dito, Bro Johnson, na papakainin tayo ng lahat ng mga bagay. Merong tao, eh, kung siya ay kakain ng, ng damo, eh nasa kanya yan. Kung kakain siya na sabi mo, bato, kakainin niya. Eh, kaka kung kakainin niya yan. Pero hindi sinabi dito, ah, kainin niyo lahat ng mga bagay. Walang ganon. Ang sabi dito, ang isang tao naniniwala na ate, he eat all things. Lahat kakainin niya. Kara, kasama yung mga karumaldumal. All things na nga eh. Kaya dinala kita kanina sa unang Timoteo 4. Ang sabi doon sa sing asa uh, 4, every creature of God. Every creature of God. At sabi po dito na nothing to be refused if it be received with thanksgiving. For it is sanctified by the word of God and prayer. Uh, kumakain po kami ng baboy. Bakit? It is sanctified by the word of God. Bakit? It is a creature of God. Sabi doon, it is good. In, sinabi ba dyan na merong mga ano sa ating panahon, wala, wala tayong mababasang ganyan. Ibig sabihin po, yung paghalo-halo ng interpretation kasi doon po nagmamali. Eh sabi natin, yung Old Testament. Kaya nga ang Old Testament para sa kaalaman ng mga nakikinig diyan. Ang Old Testament po, that's the shadow of things to come. Hindi po 'yan ang bagay mismo. Yan po ay anino. Yun po ay shadow lamang, no? Kaya nga meron tayong New Testament at maalaman po natin kung ano po yung mga gagawin. Kaya ang Hudyo at Kristiyano, Brother Johnson at mga napakinig dyan, iba't iba po ng pamumuhay. Kung hindi po kayo kumakain ng mga karumal-dumal, mabuti po bakit kasi ay hindi kayo kumakain sa Diyos. Kami na kumakain, kumakain din kami ayon sa Diyos. Kaya 'yun ang ibig sabihin ni Apostol Pablo. Sabi ng Apostol Pablo, si Pedro, uh, verse number um uh, uh, sabi dito, verse number uh, 14, o Tagalog babasahin natin para malinaw. 14 sabi dito, "Kung ikaw," sabi niya, "kung ikaw" ay namumuhay gaya ng mga hintil at di gaya ng mga hudyo. He is talking about the church, ha? Kasi sa church, merong hudyo, merong hintil. Pero sa pamumuhay, anong sabi ni Apostol Pedro? Pablo, kung ikaw na hudyo ay namumuhay gaya ng mga hintil at di gaya ng mga hudyo, bakit mo? Ito, ito ang tanong natin sa mga kaibigan natin, mga SDA. Bakit mo pinipilit ang mga hintil na mamuhay na gaya ng mga hudyo? Ibig sabihin mga kaibigan, malinaw po ang Biblia na ang Hudyo na Kristiyano at Hintil na Kristiyano, meron po silang iba't ibang pamumuhay. Uh, meron silang iba't ibang pamumuhay basta hindi po, uh, hindi po ayon po sa pananampalataya, ang kanilang pagkain at pag-inom ay ika sisiya ng Diyos at hindi matitisod yung mga mahihi uh, mahihinang kapatid. Yan lang po ang prinsipyo ng Biblia. Oh Pero bakit walang narinig natin sa 1 Corinthians chapter 10? Sabi dito, kainin nyo lahat ng ihain. Oh. Lahat ang ihain, sabi dito. Sinabi ba dito? Kainin nyo, hmm? kainin niyo lang yung broma. Walang, walang ganun. Walang sinabi dito sa 1 Corinthians 10.27 kung gayoy aanyahan ng hindang sumampalataya, ibig ninyo pumaroon, anumang ihain sa inyo, kanin ninyo, sabi niya, anumang ihain. Kasabi, sabi ba dyan? Broma? O wag n'yong sa, uh, kainin ninyo yung broma. Wag niyong kainin yung akatarton. Walang ganun. Ang sinabi dito, anumang ihain, tapos kurento, hintil, tapos sabi dito, sa English kasi, fiesta yan. no sabi dito sa English, Fiesta bid you to a feast, tapos hindi pa nananampalataya, believe not. oh, yung mga hindi nananampalataya, ano ba yung kinakain doon? Five minutes. 'di ba? So, yung mga kinakain doon, kahit ano-ano kinakain doon, pero ang sabi ni Pablo, kainin nyo whatsoever is sit, uh, I mean, is set before you, eat, asking no question. Ayan. Malinaw po ang turo ng Biblia. Kaya ang ibig sabihin po ngayon napapatiting uh, uh, natindig po natin na pwedeng kainin no tayo mga hintil basta kakain tayo panalangin natin tapos hindi matitisod ang ating kapatid na hindi kumakain ng uh, uh, mga karne especially yung mga ano lang uh, vegetarian lang sila hindi sila kumakain basta hindi sila matitisod at uh, na ang pagkain po natin ayon sa pananampalataya at wala po kayong uh, ano sa konsyensya nyo ay okay po yan ayon sa talata, ayon sa Biblia. Sa Roma 14, sabi doon kanina, ano po ang sabi kanina? Hmm? Ang may magmamahal, sabi dito, bawat isa'y magtibay sa kanyang sariling pag-iisip. O ano po ang sabi doon sa talata kanina sa verse number uh, 22? Ang pananampalataya mo na nasa ingatan sa iyong sarili sa harap ng Diyos mapalad ang hindi humahatol sa kanyang sarili sa bagay na kanyang sinasang-ayunan. Kung sasang-ayunan mo ang pagkain, mapalad po. O, oh, wag nating hatulan nating mga kaibigang SDA na hindi sila kumakain dahil hindi sila kumakain para sa Diyos. Pero tayo na kumakain para sa Diyos, eh, wala pong problema dyan according to the Bible. Dahil sabi dito, ngunit ang nag-aalinlangan ay hinahatulan kung kumakain. Yan lang ang pinaka-importante. Prinsipyo kasi ang Biblia. O kahit hindi mati mabasa, nilinis na o babasahin, hindi mo na babasahin, merong prinsipyo ang Biblia. Ang prinsipyo ng Biblia, sapagkat hin uh, ngunit ang nag-aalinlangan ay hinahatulan kung kumakain sapagkat hindi siya kumakain sa pananampalataya. Ayun, 'yun ang pinakaimportante, ang anumang hindi sa pananampalataya ay kasalanan. Hindi po ang pagkain ng baboy o kaya yung mga karumal-dumal, kasi nga uh, kasi nga sabi dito sa 17, sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi ang pagkain at pag-inom, kundi ang katuwiran at ang kapayapaan at ang kag kagalakan sa Espiritu Santo. Kaya nga yung mga yung mga tao doon sa mga binanggit ni Apostol Pablo na apostol na mga hintil, sabi niya, mayroong mga tatalikod sa mga pananampalataya. At ito po ay na naganap po sa ating panahon. Maraming tumalikod sa pananampalataya. Mayroong mga nagbabawal ng mga pag-aasawa o kaya ng mga karne. Pero ang sabi doon na na nilalang ng Diyos upang tanggapin sa pasasalamat sa mga nagsisampalatay at nangangaalam ng katotohanan sapagkat ang bawat nilalang ng Diyos ay mabuti. Uh, bakit daw? Bawat nilalang ng Diyos ay mabuti at walang, walang anumang nararapat itakwil kung tinatanggap na may pagpapasalamat sapagkat pinag, pinakababanal. Yun ang nilinis sapagkat pinakababanal sa pamamagitan ng salita ng Diyos at panalangin yung mga kinakain natin. Kaya nga mga kaibigan, malinaw po na ang uh, sa ating pamumuhay kristyano sa mga hintil, hindi po para sa atin yung mga Old Testament na yan. Ma meron pong pamumuhay sa mga kristyano na ayon po sa Biblia, especially from the, uh, the Apostle Paul, na magbigay po uh, liwanag sa ating pamumuhay kristiyano. Ang um, importante po yung tao, ang kapatid. Hindi po importante yung kainayan o mga ano. Mas importante ang tao, kapatid mo. Tapos mas importante po yung pamumuhay mo sa pananampalataya. Dahil ayun nga, apostol Pablo, sa verse number 17, Romans chapter 1, na ang ganap ay mabubuhay sa pananampalataya. Hindi po sa... Pag uh, mga bawal na bawal niya, mga kaibigan. 30 seconds. Tuloy po. Ah, uh, 30 seconds. Okay. So maraming salamat po mga kaibigan at natayo po natin yan. Natayo po ay uh, pwedeng kainin. Apostle Pablo sabi niya, pwede yan dahil lilinisin yan na pinakababanal uh, pinaka yan ng pamamagitan ng salita ng Diyos at panalangin kaya nothing to be refused if it be received with thanksgiving. Five maraming salamat po. Alright. Salamat Pastor uh, Ryan Fuentes sa uh, iyong uh, 15 minutes uh, rebuttal. Tayo na po'y dadako sa atin pong uh, clarificatory question na 10 minutes by uh, Brother Johnson No, At uh, handa ka na ba Pastor Rian? Yes. Today? Alright. 10 minutes. Brother Johnson. Ah, sige po. Ito po yung aking uh, unang uh, paglilinaw ginamit mo pastor yung unang korinto, 10.31. 31, kung uh, kayo nagsisikain man o nagsisiino man, ano man ang ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikalulwalhati ng Diyos. Tanong, pag kinain mo yung pinagbawal ng Diyos, naluluwalhati ba siya? Ah, kung ikaw po ang pinagbawalan, ah, hindi po. Ah, hindi po manululwalhati oh. ang Diyos diyan. Pero pag hindi po ikaw ang pinagbawalan, ayon ah, po sa talata, kung ang pag-a uh, pag-a uh, pagkain dyan ayon po sa Diyos at pag-inom ay uh, sa ikasisiya ng Diyos, ayon po ang matibay na basihan natin na uh, masisiyahan po ang Diyos dahil po sa iyong ginagawa para sa Diyos, hindi po para sa iyong sarili o para sa ibang tao. Next ayon, question. Ayon sa Deuteronomy 14.12, ang pinagbawalan pinili bayan ng Diyos. Sa 1 Pedro 29 ay uh, gano'n din hinirang. Kasama ka ba sa pinili? Ah, kasama ako sa unang Pedro. Thank you. Hindi ako kasama doon sa bayan ng Diyos na Israel dahil hindi po naman sila tinatawag na Church of God. Bayan sila ng Diyos as o physically pero they are not Church of God. We are Church of God na uh, pinapatukoy sa 1 first, uh, first Peter chapter 2 verse 5 and 9. Next question. Pag kumain ka ng dinuguan, Pastor, naluwalhati kaya ang Diyos? Ah, pag kumakain ka, ayon dinuguan. po sa... Yung ayon dinuguan, po. dinuguan? Dinuguan. Dinuguan. Oh, kung pa kumakain ka <laughs> ayon po sa sulat ng Apostol Pablo, na ang iyong pagkain ay ayon sa panonampalataya, wala pong problema doon. So pwede palang dinuguan sa inyo. Uh, for health reason, hindi. Pero kung mm. uh, spiritual and kingdom of God, uh, walang problema nga sa pagkain. Sabi niya nga kanina, all things, kumakain ng all things, sabi niya. Okay. Sabi mo kanina, uh, panalangin ay nakapagpababago sa Papabanal. Diyos. Papabanal. Oo. So, pag pinanalangin mo, kahit makakasama o pinagbabawal ng Diyos, susunod ang Diyos sa panalangin mo. Gano'n ba yun? Ayon sa talata, na sabi natin, yes, bakit uh, pinagbabanal niya. No, meron siyang uh, gagawin niya. Kasi nga, ang ano po natin, ang logic po dyan behind that, even na yung mga hindi pinagbabawal ng Diyos, makakasama pa rin sa kalusugan yan, Brother Johnson, hindi lang yung mga pinagbabawal. Sa ganoong nga. Uh... Paliwanag. Ano nang nasusunod doon? Yung Diyos o tao? Kasi sabi ng Diyos, bawal. Sabi ng tao, Panginoon. Ipapanalangin yan, eh pwede. Susunod ang Diyos sa tao. Ganun ba yun? Uh, ang ano natin dyan, uh, dapat nating intindihin, yung kasing uh, pag uh, uh, paglilinis, I mean, yung kasing uh, konteksto, at yung dispensation. Kanino nga yun pinagbabawal, at sino nga ba yung sinusulatan ngayon sa 1 Timothy? at sa sa Roma. Kaya iba po ang panang iba po ang uh, intindi natin diyan kasi po nagbabatay po tayo sa tinatawag natin na uh, ethnic division principle at dispensationalism. Nice question. Okay. Sabi mo kanina, walang bruma sa kapitulo 14 ng Roma. Sigurado ka ba? Doon, pastor. Sa dos, wala po. Ah, so sa 14 meron. Sa ibang meron, talata. Sig meron siguro sa ibang talata. merong meat dyan, Merong broma. Pero sa dos, yan. dahil po ang punto natin sa dos, all things at yung herbs, so yung all things, kahit broma at katarton doon, lahat po all things nga yan eh. So naniniwala ka naman sa context, tama? Tama. yon Eh, kung may mabasa ako, may broma doon sa chapter uh, 14, hindi ba nangangahulugan na yung bagay na binabanggit doon ay may kinalaman doon sa broma na ang ibig sabihin ay allowed or eatables? Ah, hindi. Hindi po yan ibig sabihin na allowed or eatables. Ang ibig sabihin ng broma, meat, kakainin. Kaya ang sabi doon sa talata sa 14, the kingdom of God is not in meat. Kung babasahin mo yung broma doon, eh, ibig sabihin, pabor yan sa atin kasi ang kingdom of God pala hindi sa broma. So, hindi hindi yan ibig sabihin na papaborin sa iyo. Papa uh, kung may mabasa ako na paliwanag na mga leksikon na yung bruma ay ito yung mga ipinahintulot. Tatanggapin mo kaya ito? Ah, uh, meron kasing ganito rin, Brother Johnson. Meron kasing mga leksiko, no? kaya mga, mga isa sa mga kahulugan ng isang salita, Brother Johnson, sa broma ay yung makakain pahintulot sa mga Hudyo. Isa yan sa mga uh, isayan sa mga kahulugan. Pero yung pagagamit po kayo ng Greek ipapasok mo yan doon po mismo sa talata ibalik mo wag mong hayaan ang uh, ang ano wag nating hayaan yung kahulugan ng Greek doon sa kanyang word kasi po ang word ay mag magbabago ng kahulugan ayon po sa pangungusap so sa pangungusap ngayon all things po yan ah uh, it's not meat and drink sabi sa Biblia ng ano so hindi po yan pabor sa SDA pagka sa mga Hudyo ba pag sinabing uh, bawal ay tinuturing ba nila itong food or ano kosher or kaya ay allowed para sa kanila asa Hudyo bawal po yan kaya we are not We are not uh, that is not okay, in dispute so, na yung mga binabawal sa bro sa mga Hodjo Brother Johnson. Bawal talaga 'yan. Kaya nga sila apostol, pa Pedro, pa, Pedro, uh, Pedro si pa, Pedro nga hindi nga kumakain kahit vision lang 'yan eh. So bawal talaga 'yan sa Hodjo pero wala kang mababasa'ng binawal 'yan sa mga hintil. So ibig sabihin si si Pedro nang alagad na siya na binanggit mo, ayo pa rin kumain. Ibig sabihin, tama 'yon of kanina. course, tama yon. Dahil iba I mean, nga ang pamumuhay ng mga hudyong Kristiyano sa mga hintil na kristyano. Alin Kaya ang, ang nagtuturo ngayon, ang nagtuturo ngayon sa atin, si Pablo na apostol ng mga hintil, wala po kayong mababasa dyan. Yung mga pinagbabawal-bawal na dyan. Alin ang tamang pamumuhay ng, sa bagong tipan? Pamumuhay ng mga hodyo o pamumuhay ng mga hintil? Sa bagong tipan, ang, ang pamumuhay po ng mo, kata katawan ni Kristo, yung iglesia. Hindi po yung hintil o kaya hudyo tatanggapin ng Diyos kahit pamumuhay ng mga hintil na kristyano at hudyo ng kristyano. That's why we have Jews, Gentiles, and Church of God. Malinaw po yan. Di ba sabi mo na magkaiba yung hintil at hudyo? Sa pamumuhay po. Hindi po sa pagka-anak so, ng Diyos. Double standard ang Diyos. Iba yung kanyang batayan. Pagka ang uh, judgment niya ay sa hudyo iba rin sa hintil. Nah, rin. hindi double standard kasi nga meron ngang pinag-uukulan. ikaw pinag-uukulan ka sa pagkahintil mo sa pamumuhay, meron ding pinag-uukulan sa pagkahudyo nila. Kaya sila yun sa pamumuhay ngayon, hindi yung judgment sa pagkaligtas, judgment sa, uh, sa kaligtasan. Mo. Wala po. Pamumuhay po ang pinag-uusapan natin. Okay, so, ginamit, ginamit mo kayo ng Galatia 2.14. Mm -hmm. Naniniwala ka naman sa context at sabi mo nga hindi dapat yung term, uh, definition of term lang. Mm -hmm. uh, ayon sa context ng 2.14 ng Galacia, <coughs> ano ba yung tinutukoy dyan? Base doon sa talatang 12, pagtutuli o yung mga na pagkain? pagkain uh, uh, karumaldumal na binagbawal kainin? Wala po, Brother Johnson. It's not specific. Sabi po dyan, pamumuhay. So, uh, kabuuan po yan, pamumuhay. Bakit mo, ikaw na mamumuhay na hudyo, bakit mo pipilitin ang mga hintil? Pamumuhay po yan, walang pagtutulid yan. But uh, kasama na yan, pagtutulid, pagkakain, mga sabat lahat sa mga hudyo, huwag nating ipilit sa mga hintil na kristyano. Yun ang ibig sabihin ni Pablo. Naniniwala ka naman sa immediate context, di ba? Uh, of course, mayroon tayong immediate context, pero huwag nating ahayaan uh, din ang mga independent clauses. Oo. Oh, sa talatang 12 kasi pagtutuli yung tinag-uusapan eh. Tama? Ay, hindi po. Hindi sinabing talata, uh, sa talata na pagtutuli yung uh, sinasabi doon. Uh, kabuan ngayon, yun. Sabi nga, binasa ko nga kanina Brother Johnson, na Ito sa 14 mo. ay pamumuhay. Sinabi ko kay si pasaharapan sabi niya, ay namumuhay gaya ng mga hintil. Hindi naman namu namumuhay sa pagtutuli yung mga hintil eh. Pamumuhay po yan na sinaway si Pedro kasi pagka dumating yung mga hudyo, uh, nag-ano na siya, lumabas siya o kaya lumayo siya sa mga hintil. Kaya doon pinaggalitan siya ni uh, Pablo. 30 seconds. Pamumuhay sa, yan. Sa talatang 12 kasi, yung hmm. pinipilit yung mga hintil, pinipilit na magpatuli. Iyong eh, mga hintil, takot magpatuli ayon sa talatang 12. Tama ba yon? Ah, hindi po. Uh, <laughs> uh, ano po yan, Brother Johnson? Uh, okay. figure, uh, figure of speech po yan. Yung pagtutuli na dyan, sir ko, uh, mga sir, mga time ano po. po yan, hudyo ang ibig sabihin dyan. Uh, sabi po sa 12, natakot na ah, sa mga sa pagtutuli. They are called circumcised Jews po yan. At sa mga What's uncircumcised, hintil po yan. Excuse me. Uh, it's already time po. Okay, time na po, Pastor. All Alright. Ah, time na. Oh, sige, sige. Oo. Time na. So, okay. Ngayon po, dadako tayo sa 15 minutes uh, rebuttal ni Brother Johnson. Brother Johnson, ready ka na ba? Sige po, 15 minutes. Sandali lang ha. Excuse. Ah, mahirap nung inuubo. Inom lang ako, kundi. Right, pause muna natin yung time. Tubig muna, tubig. Oo, so, tubig muna, <laughs> kasor. Okay. Okay, sige. Ay, okay. Haribatal, no? Haribatal. minutes, okay. Re, batal. All Alright, 15 minutes, go. Okay. Unahin ko lang itong katatapos ko lang na itanong. Dahil ang binanggit kasi ni Pastor kanina doon sa 14, sabi kasi sa rito, Ngunit ng aking makita na hindi sila nagsisilakad ng matuwid ayon sa katotohanan ng Ibanghilyo, Sinabi ko kay si sa harapan nilang lahat, kung ikaw na hudyo ay namumuhay gaya ng mga at di gaya ng mga hudyo, bakit mo pinipilit ang mga hintil na mamuhay gaya ng mga hudyo? Tama nga binanggit dito yung pamumuhay, pero yung immediate context niya, yung isa sa ori na pamumuhay na binamagit, ay nasa talatang 12, sapagkat bago nagsidating ang ilang Uh, ilang mula kay Santiago ay nakisalos siya sa mga hintil. Ngunit nang sila ay magsidating na, sila ay uh, umurong at humila, huwalay sa mga hintil. Palibhasa ay natatakot sa mga pagtutuli. So dito ay makikita natin dito at kahit na sa itaas mo pa ito sa talatang 9, eh, ay isyo uh, issue talaga rito yung pagtutuli eh. At nang makita nila ang biyayang sa akin ay pinagkaloob ang mga kanang kamay ng pakikisama ay ibinigay sa akin at kay Bernabe, ni Santiago at ni Sipas at ni Juan. Sila na mga inaring haligi upang kami ay magsiparoon sa mga hintil at sila'y sa pagtutuli. Kaya ang talatang 8, ganoon din sa eh, sapagat ang paghahanda kay Pedro, sapagat apostol sa pagtutuli, ay naghanda rin naman sa akin sa pagkapostol ng mga hintil Halos yan. Itaas nyo po yan. Paatras. Eh, puro pagtutuli po yung ah, pinipilit yan ng mga hudyo na gawin ng mga hintil So, yun ang tinatawag nating immediate ah, context dito, mga kapatid at mga ah, gilid ng mga taga-subaybay. Ngayon, ang Guys, gusto ko pong bigyan ng pansin po dito ay yung pong sinabi po niya na uh, Bruma, no? May tinutulan siya dito kaninang Bruma. At uh, tika, yan. Dito po kasi sa mga Greek lexicon na ito, mga kapatid, yung inyong mapapansin po dito, ay binigyan po talaga ng pagkakaiba ng kahulugan yung akatarton at yung bruma. Ito po, ipapakita ko po sa inyo mga kapatid. Yung pong, ay, unahin ko na lang ho muna itong ginamit niya sa, mat, sa unang korinto. Yung ginamit po niya sa unang korinto, Gs 25 na at hanggang sa 27, hindi lang siya tumuloy sa uh, 28, ay ganito po ang tinutukoy dyan. No? Oh. Lahat ng, ma, uh, ng sa pamilihan, ipinagbibili sa pamilihan ay kanin ninyo at huwag kayong magsipagtanong ng anuman dahilan sa budhi. Kung kayo ang ng isang hindi sumasampalatay at ibig niyong pumaroon, ang anumang ihain sa inyo kanin ninyo at huwag na kayong magsipagtanong ng anuman dahilan sa budhi. Sa 28, datapat kong sa inyo may magsabi, ito'y inihandog na hain, ayaw ninyong kanin dahil doon sa nagpahayag at dahilan sa budhi. Kaya nga, ang binabanggit natin kayo na mahalaga talaga ang konteks. At tama naman gagamit po na tayo ng divination of the mga Hebrew uh, dictionary. Pero wag natin kalimutan din talaga yung konteks at agree naman siya doon. Pero bakit dito ay parang dinidisregard yung konteks samantalang yan ang nagdedetermina kung ano yung pinag-uusapan. Ito ay mga bagay na inihandog sa Diyos kung saan ay pinagtatalunan kung kasalanan ba o dapat bang kumain eh hindi. So yung tinutukoy dito na pag inanyayahan ka o kaya pumunta ka sa isang pamilihan, ay uh, kanin ninyo, abilhin ninyo, kanin ninyo, ibig sabihin dito ay ang isyo, hindi yung tungkol sa karumadumal, kundi mga karni na inihandog sa Diyos Diyosan bago nila tinitinda. Yan po mga kapatid at mga uh, kaibigan, yung isang punto po dyan. Yung pong <coughs> minabanggit ko po kanina, yung bruma, ay mababa, mababasa po natin nasa na yun ha, sandali lang. Ayon. Bruma. Sa Greek-English lexicon of the New Testament and other early Christian literature, sabi po rito yung Bruma, food. Food means of sustenance food that which is eaten. Food at saka yung sinasabi pong karni or meat. Sa kaisipan natin, eh, bigyan natin ng ibang kahulugan yan. Pero sa kaisipan ng sumulat ng Bible, lalo na po sa mga author nito, pag sinabing bruma, ito yung hindi bawal. Kaya nga, wala tayong mababasa sa Biblia mga kapatid na yung akatarto nakasama doon sa pinag-uusapan kung kakainin ba o hindi. Wala pong ganun sa talata po ng Biblia, mga ginigilo ng mga taga-subaybay. Kaya kung titingnan natin dito, ang pagkakaiba nitong dalawang ito, yung kahit na yung gamitin natin yung uh, Greek Old Testament, ay ganun din talaga yung mga karumaldumal na tinutukoy nila. Sabi niya na, bakit mo gamit ako ng Old Testament? Siyempre, yun ang ating paniniwalaan na hindi naman binago sa, Old, sa New Testament. Yung, leksi, yung uh, Greek Old Testament dito, yung bruma, ayan no, act of eating, pwede rin yan, or which is eating or food. Samantalang yung Leviticus 11.7, kung saan ay binanggit din yung tungkol sa baboy, Not cleansed or unclean in the ceremonial sense that which is must be abstained from according to the Levitical law in a moral sense. Unclean in thought and life. Ibig sabihin, mean, biologically ay unclean. Hindi po sa katulad ng koinon na, ano, uh, kuwan lang ito, uh, nahawahan. Kaya tinatawag pong, karumaldumal. Ngayon, mga uh, kapatid at mga kaibigan, ang gusto ko rin pong isa pang bigyan ng pansin po dito ay yung babalikan ko po itong aklat ng Timotiyo na parang hindi niya gaanong na kuha ni Pastor. Yung sabi kasi dito sa talata, Maliwanag ang sinasabi ng Espiritu na sa mga huling araw ay tatalikuran ng ilan ang panampalataya at susunod sila sa mga papandinlang na Espiritu at sa mga katuroan ng mga uh, demonyo. Ayan. Sa lumang Tagalog na Bible, ay malinaw po ang pagkakasabi po dito. Yang lilitaw sa huling araw, Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon ang iba'y magsisitalikod sa panampalataya at magikinig sa mga Espiritong panghikayat sa mga aral ng demonyo. Ang punto ko po dito, yung po kasing ating paniniwalaan na hindi kakainin yung karumaldumal, eh hindi naman ito pagtalikod sa aral ng Diyos. Halimbawa, ngayon, hindi pa rin ako kumakain, hindi ibig sabihin nga yung huling araw na to tumalikod ako. At naginig ako sa aral ng demonyo. kasi ang nagsabi na marumay at karumaldumal niyang mga yan, hindi naman demonyo kundi ang Diyos. Yun yung gusto kong ipunto kanina dito sa bagay na ito. At ito nga po yung hindi ko natapos kanina, gusto kong ituloy ngayon. Kung kanino natupad itong unang Timoteo na ito, ayon sa isang scholar, si John Hill, ang sabi po, yung forbidding to marry, magkasama kasi ito, which points out not the incretites, montanists, and marriages who spoke against marriage, but the papists who forbid it to their priests under a pretense of purity and holiness and at the same time, allow them to live in all manner of debauchery and uncleanness. And Samantalang karugtong naman, yung pagbabawal do sa mga ilang bagay na nila lang ng Diyos na ni, ni, para kainin, ipinagbawal e, naman nila. Not from some certain meats for dividend by the law of Moses, as did some Judaizing Christians, but from all midst at some certain season of the year, as it was they called that quadragesima or Lent, and at some days in week as Wednesdays and Fridays. So, makikita natin dito mga kapatid na kahit na yung kapareho niyang Baptist, ay hindi naniniwala na ito ay tatama sa Sabbath Day Adventist kundi ito po ay uh, tumama sa isang samahan na nagtuturo na bawal mag-asawa at meron ding season, yung quadragesima or linten season, ay pinagbabawal ng mga papes, mga pope at uh, mga pari na kumain kahit na anong uh, karni. So yan po ang isang ilang bagay na uh, gusto po natin ipapansin po dito mga kapatid at mga at uh, taga subaybay. At wala po akong nakita ho dito mga kapader na mga kaibigan sa kanyang mga itinayo na akatarton. Hindi niya uh, binigyan ng pansin kanina yung atin pong tinanong na sa aklat ng ruma ay hindi naman niya sigurado kasi tinanong niya ako tungo sa talatang dos ko mayroon bang myth doon? Siyempre, hindi naman, ang sagot naman natin, eh, hindi lang naman hanggang dos ang Kapitulo 14. Eh kasi, doon sa talatang 20, nandoon yung bruma. Ibig sabihin, konteksto po yun, mga kapatid na mga kaibigan. Huwag natin ilalagay ang ilang hindi naman kasama sa pinag-uusapan kasi magiging out of context siya. Kaya tinutukoy si Pablo laging sumusulat at nagbibigay ng mga explanation kung ano yung isyo. Hindi nga ilalagay yung hindi naman pinag-uusapan. Kaya, sa madaling salita, yung kanyang uh, ginamit na unang korinto, jis, ayun eh, po ay wala rin akatarton doon. Yun po ay uh, mga inihandog sa mga Diyos-Diyosan. Bruma din na uh, uh, pagkabanggit doon sa, sa Greek. At wala po talagang uh, talata. Sa mga ginamit niya na merong akatarton doon tapos pinapahintulot na ng Diyos mga kapatid at mga uh, kaibigan so ang ilang bagay pa na dapat po natin bigyan ng pansin ho dito sa atin po pagtindig ay uh, yung Diyos na nagpumili sa aklat ng uh, Deuteronomio, naturalmente sila yung bayan ng Diyos sa Old Testament pero ang Seventh Adventist, hindi ho naniniwala sa dispensationalism. Kasi ang Diyos hindi pa bago-bago. Hindi ho siya nagbabago na uh, ang Diyos noon, nagbabago pagdating ng isang dispensation, iba na naman ang kanyang batas. Pagdating na, iba na naman ang kanyang batas. Kakalimutan niya na yung dati kasi hindi na yung panahon. At kung ano ang panahon na yan, yan ang umiiral. At sa darating, magbabago na naman ang Diyos. Eh hindi ho yan ang Diyos na pinaglilingkuran ng Seventh-day Adventist, mga kapatid at mga kaibigan. Naniniwala... One minute. Ha? Huh? One minute. Naniniwala ho tayo na ang Diyos ni Abraham, ni Adan, ni Eva, ni uh, Moses, Moises, nila Abraham, nila Isaac, nila Jacob, ayun din yung Diyos na amin pong pinaglilingkuran ngayon. Hindi pa bago-bago sapagkat ang pagpili ng Diyos, nauna nga lang sila Baka bago ang mga Kristiyano, pero kung babalik ta rin natin, at tayo na una, sigurado sa atin din yung pinagbawal. Yun nga lang, tayo nasa hulihan. Pero ang Diyos, meron lang po siyang isang iglesia. Meron lang po siyang isang bayan. Mula noon, nagpapatuloy yan hanggang ngayon. Yan po yung ating uh, nais pong sabihin sa puntong yan, mga kapatid at mga uh, kaibigan. Maraming salamat, kapatid na Johnson, sa inyong uh, rebuttal. Dadako naman tayo po sa question, uh, clarificatory question from the affirmative side. Ten minutes po. Uh, ready ka na ba, Pastor Ian? Pastor Ian? Ayan, ayan, ayan. Yes. Good. okay I'm ready. Alright, mm. ten minutes. Start now. Okay, bago mo palang uh, bilanggit, Brother Johnson, na uh, ang Diyos ay... Uh, hindi uh, nagbabago? ah Matanong ko lang kung yun bang ibig sabihin mo din sa mga kautosan ng Diyos? Yun bang kautosan ng Diyos hindi binabago ng Diyos? May kautosan na may panahong darating na pag na yung katuparan niyon yun, eh nagbabago na siya. Pero may kautosan na nagpapatuloy. Itong mga kautosan na nagbabago, yung mga uh, tinatawag po natin, may mga inaaninuhan. Pag dumating yung katuparan, <clears throat> nawawala na siya ng visa. Okay, so ibig mong sabihin pala, mayroon palang ba batas kaotusan ang Diyos na babaguhin din sa ibang panahon. Tama ba? Yung mga seremonyal, yung may mga inaaninuhan, may sinasabing katuparan. Hmm, regardless seremonyal o kahit ano yan, kasi sa ano yan, batas yan, eh, kautosan yan. So, ibig sabihin, yung uh, salaysay mo kanina na hindi nagbabago ang Diyos, hindi pala maapektuhan ng Diyos kahit babaguhin niya yung kaniyang mga kautosan sa ibang panahon. Tama ba? Hindi kasi nagbago ang Diyos doon eh. Kasi siya mismo ang nagtakda nung katuparan. Kaya hindi siya nagbago doon. Walang ang pagbabago sa Diyos doon eh. Talagang ang kautosan lang na itinakda niya, pagdating nung katuparan na yon, kusang mababago yon. Dahil Diyos din ang nag ano nun, naglagay. Okay. Next nice question. Yun bang ba uh, sinasabi mo kanina na sa Galacia 2 na pagtutuli, okay. naniniwala ka ba doon na yung pagtutuli, it talks about the Jews? Sa Galacia 2, 8, 9, hanggang 14? Sa mga Or 12, 12? Oh, Sa mga hudyo kasi, gusto nila na ang mga hintel, bago ianib sa iglesia, magpatuli din katulad nila. I'm talking about Galatians chapter 2, verse number, uh, specifically, verse number 8. Sabi sa English, For he had that wrought effectually in Peter to the apostleship of the circumcision. Yung circumcision dyan, ang tanong ko sa iyo mga tao ba yan? Mga hudyo ba yan? Kinatawan ba yan mga hudyo? O pagtutuli na literal na pagtutuli, sabi mo? Ganito yon Sa mga hudyo, gusto nila literal. Pero sa Panginoon, dapat spiritual ang pagtutuli. Doon sila hindi magkaintindihan eh. Sabi na eh, Pablo, ang pagtutuli, mm -hmm. hindi na mahalaga yan. Kasi ang pagtutuli dapat nasa puso. Eh sa mga hudyo, gusto nila literal. Yun ang issue doon. Kaya sabi ko kanina, out of context yan, walang kinalaman nyo sa, pagkaka sa pagkain, sa karumaldumal. Okay, um ang tanong ko sa iyo ngayon sa verse number 8 na merong uh, apostleship doon. Okay. Sa verse number 7, sabi din doon, but contrarywise when they saw that the gospel of the uncircumcision was committed unto me. Ang tanong ko sa iyo, ano po ba yung uh, mga ano po yung uh, kinomit kay Apostle Pablo ng mga tao? Ojo o hintil po? Kinumit kay? Inilagay. Inilagay kay ano or uh, what do you call this? Kinumit kay Pablo. According to verse number 7, sabi niya, the gospel of the circumcision. An uncircumcision. Kinatawa. Uh, anong ibig sabihin mo dyan? Yan ba tumutukoy sa mga hintil o sa hindi pagtutuli na literal? Uh, alo, pastor, kasi wala yun na sa paksa eh. Kaya nga itinuwid kita kanina na hindi ito tungkol sa pagkain, kundi sa pagtutuli. Ngayon, napunta na tuloy sa pagtutuli na wala na tayo sa paksa tungkol sa pagkain. Ah, sige, ibahin natin. Oo. Oh, eh, kaya nga, tinuwid ko na kanina, hindi yung pagkain. Kaya so lang, doon muna na hmm. talaga ako dinala. Ayun, eh, nada, na, nadamay na, na tuloy akong wala na tayo sa paksa. Hmm. Pero sa mga verse kabatid. number na uh, uh, verse number 14, I mean verse number, yes, verse number 14, tama naman na yung sa pagsaway ni Apostol Pablo dito ay patungkol po sa pamumuhay. Tanong po, tanong. Hindi po sa pagtutuli, tama ba? Eh kasama 'yun sa gusto ng mga Hudyo eh. Na isama hmm. sa kanilang pamumuhay bilang Kristiyano, dapat matuli din sila. Okay. Oh. Sige, iwanan natin yan. Punta tayo sa pagkain. Hindi makain oh. Um, yung tuli na yan. At to tayo sa ano, verse number uh, sa Roma 14. Sabi dito, sabi sa 14 na uh, the kingdom of Talata. God is not meat. 14.17 Sabi sa Roma 14.17 The kingdom for the kingdom of God is not meat. Tatanggapin mo ba ang salin dito na in original na dapat for the kingdom of God is not broma. Tama ba yun? Tanggap mo ba yon o hindi? Tama. Pero ang broma dyan, yung mga bawal. Ay, yung mga hindi bawal. Oh. Hindi yan, okay. hindi, mga ano yan, yung mga panagkakain nga, dyan sa mga walang akatarton dyan eh. Kaya hmm. pagka, parang ganito yan eh. Pagka ang kaharian ng Diyos ay para sa pagkain, at pag inom, eh di, kumain tayo ng kumain at uminom ng inom para si para pala doon. So, ibig sabihin, hindi yan isyo yung kanilang pinag-uusapan po dyan na kakainin ba ito o hindi. Hindi yan isyo sa kalugtasan kasi nga, hindi naman bawal yan. Kasi bro mga Next question. Okay, okay. so sa so verse po. number uh, te, I mean, 10, 1 Corinthians chapter 10, verse number 25, sabi po dito, lahat po na uh, what is sold, pinagbili sa pamilihan. Naniniwala po ba kayo na ang uh, kausap ni Apostol Pablo dito, mga hintil na kristyano? Uh, hmm, hindi lang naman puro hintil, meron din yung mga hudyo. Pero okay. mga kristyano, mas tama, mga kristyano. Majority in Corinth uh, are uh, gentile believers, is that true? Yes, pero yung pamilihan kasi dyan ay nabina banggit dyan ay yung sa Greek ay makilon. Sa Latin ay uh, ah, masilium. Ibig sabihin ay shambles. Kung titingnan natin, pag ara natin yung pinakaugat niyan, ibig sabihin ay yung slaughter, yung pang pinagkakatayan. Kaya yung mga bumibili dyan ng mga krisyano, alam nila kung ano yung karne na yon. Yun lang hindi nila... Ah, alam nila na malinis yon. Yun nga lang ay ah uh, hindi na alam kung inihandog o hindi sa so Diyos Diyosan. okay. Um, ang ibig mong sabihin na ang sabi dito, whatsoever is sold, ano po yung pinabili sa merkado o sa pamilihan? Tanggap mo ba na yung merkado, pamilihan ng mga hintil, merong mga akatarton doon? May dalawang Greek kasi sa... May dalawang klase ng pamilihan sa Greek. Makilon at saka yung Agora. Ang binanggit dito, Makilon. Ito yung hindi malawak na market. Ito po ay slaughter kung saan ay hindi siya kasing laki na tinatawag na Agora. Sa... Ito po, ipakita ko po sa iyo. Yung unang just 25, ayun po yung Greek niya, Makilon. Yan. Hmm. Sa Latin ay Masilium, voucher or stall, meat market of or probation shop. Ayan po. Ayun. Originally a word for a slaughterhouse. Sa ayon sa uh, hmm. dictionary, kung ano yung uh, ibig pong sabihin niyan. Ngayon, yung isang pamilihan kasi sa Bible, yung Agura, ito yung malawak. Nahalo-halo na po diyan. Ano pong talatang sample natin? Matthew 23, 7. Agura. yan. Any assembly, especially to the people the place of assembly or for public debating, for elections, for trials, for buying and selling, for all kinds of business, marketplace, street. So, ang ginamit doon ay makilon. Ibig sabihin ay alam na mga krisyano, walang marumi doon. Hindi yun agora. One minute. Ah, okay. So, ibig mong sabihin, itong mga korento na nasa korento mismo, na merong mga, merong mga pamilihan doon, pipiliin lang nila yung pam pamilihan na walang akatarton. Yung ang oh, mo ibig mong sabihin? Tama. Para sa mga kristyano, yun ang kanilang uh, mentality. Kasi, maingat nga sila eh, di ba? Hmm. Okay. 30 seconds. Uh, ang sabi po dito sa next na talata sa verse number 27, sabi dito, uh, whatsoever is set before you eat. Sa pista ba ng mga mga hintil, wala bang ah, lahat ba doon mga broma? Kung mga hintil ngayon, maramang meron, pero sa kanilang kapanahunan ay nagkakaintindihan ang mga Kristiyano at si Apostol Pablo kung ano lang 'yong pwede sa kanila. Ang issue pa rin, ayon sa talatang 28, pag may magsabi naman sa inyo, inihandog yan, o, oh, alang, sa, alang sa isang kapatid, eh, kang kakain. So, andon pa rin. Pagkahandog pa rin sa Diyos-Diyosan ang isyo. Hindi pa rin yan yung mga karumaldumal na ipinagbawal kainin. Time! Ayan po, dyan po nagtatapos ang atin pong uh, question and answer o uh, crossing examination na tinatawag natin. Kaya dadako na tayo sa atin pong uh, conclusion. Ang unang tatayo si Pastor Ray Fuentes. Seven minutes conclusion. Pastor Ian? Okay, maraming salamat po. No, uh, Malinaw po mga kaibigan na uh, ano, I have to correct Brother Johnson for uh, brotherly correct na pagkukorek. Brother Johnson, ito pong uh, 2 na sinasabing circumcision at uncircumcision. This is talking about people. When you talk about uncircumcision, these are Gentiles. When you talk about circumcision, these are Jews. Kaya nga, sa verse number 2, uh, uh, verse 8, sabi dito, For he that wrought effectually in Peter to the apostleship of of the circumcision. Yung pagka-apostol niya, para doon sa mga Hudyo uh, po yan. Uh, verse number 9 uh, din, sabi niya, That we should go unto the hidden, hintil, and they, sino po? Si Sipa, si Hio, si James, at saka Santiago, they would go unto the circumcision. It talks about Jews po, Brother Johnson. So, paki-aralin mo po yan. Uh, as a brotherly, correct po na ang pagtutukoy po dyan, uh, pagtatawag ng mga tao na uh, tumutukoy sa hudyo at hintil. Hudyo, circumcision, and mga ah uh, hindi Hudyo yun ang mga uncircumcision bakit lahat ng Hudyo circumcise sila kasi uh, token nila yan sa Dios kaya nga uh, yan ang katawagan nila hindi yan ibig hindi yan nagsasaad uh, ng ano uh, ng uh, pagtutuli kundi pamumuhay ng Kristiyano o oh, bakit ang sabi po sa 14 kasi but uh, when i saw uh, uh, sabi dito ang nangyari po before the cert, uh, before that certain came from James he did it with the Gentiles. Kumain po siya, Brother Johnson. Ah, uh, hindi po siya nagpapatuli, Brother Johnson. Ha? Sabi dito, kumain siya. Ah, uh, katsama sa mga hintil. But when they were come, he withdraw. Na lumayo siya. Ah, uh, separated himself. Fearing. Oh, ito po. Fearing them which were of the circumcision. Itong mga galing kay James, Brother Johnson, dumating mga Hudyo. Kaya nag po si Pedro dahil ayaw niyang makita siya sa mga Hudyo na kumakain kasama sa mga Hintil kasi nga ang mga Hintil ay hindi po yan sa mga Hudyo uh, yun po sila ay mga mga ano yan mga uh, mababang klase o kaya mga marumi so ika nga so wala silang pamumuhay so just to correct that kaya nga ang ang binasa ko dito ang pamumuhay So yung pamumuhay ng mga Hudyo at pamumuhay ng mga Kristiyanong Hintil, iba-iba. Kaya wag nyo kaming pilitin, wag nating pilitin ng iba na mamumuhay gaya sa mga hintil. Bakit? Ang mga hintil na mamumuhay dyan, iba sa pamumuhay ng mga hudyo. Oh, kaya ngayon pagtutuli, ayaw nating piipilit sa mga hintil. Bakit? Sa mga hudyo yan. Yan ang, ang punto dito. Prinsipyo po ang tinutukoy ko dito. Hindi po yan. Hindi lang pagkain, kundi lahat ng pamumuhay ng mga Udyo. O, yan po ang konteksto. Alam po natin yung konteksto. Ang konteksto po ng uh, unang kurento, kapitulo 10, yes, meron ding pag, uh, ano, meron ding paghahain, no, paghahain sa mga, uh, mga hintil. Pero, I mean, sa mga Diyos-Diyosan, mga pagkain. Pero po, malinaw po dito na sinabi, if any man of them that believe not bid you to a feast, o, kaya nga ang ang uh, napakalinaw po ng uh, kahit sino pong Bible scholar alam po nila si ang sila dito mga hintil na Kristiyano sa Korinto Kung meron mang mga Judean maliit lang. Ang kausap po dito the church at Corinth. The church at Corinth hintil po 'yan Brother Johnson. Uh, ang sabi po dito, kung merong hindi sumampalataya, naaanyayahan kayo sa isang pista. Ha? Ah, at kayo ay mapasama doon whatsoever is set before you. It oh, pagkain yan, Brother Johnson. oh, da, ah, uh, i, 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 ano nan, isama natin yung pag, ano, yung paghahain sa mga Diyos-Diyosan. Bakit? Kasi yung mga hintil, maghahain yan ng mga Diyos-Diyosan. Pero wag mong sabihin, ha, sa ating panahon ngayon, kasama na yung karumaldumal, mako, doon pa kasama na yan, ang mga, uh, kakainin na ng mga hintil, yung mga karumaldumal ninyo. Bakit yan? Uh, kasi hindi nila alam. Ang nakakaalam na malinis, uh, marumi po yan, yun lang mga hudyo. Pero yung mga hintil na walang Diyos, hindi nila alam. Kinakain nila mga bagay na yan. So ngayon, sa kanilang pista, eh, kakain. Sabi dito, kumain. Hindi si Manny sinabing, bro, malang kainin nyo. Walang ganun, mga kapatid. Ah uh, yes, it is also talking about uh, offered to idols. Pero ang tanong, ano ba yung ino-offer? 'di diba? Yung mga meat o yung mga hinain sa pista. Ang tanong sa mga pista ng mga hintil, meron ba 'yung mga akatarton na tinatawag ninyong karumaldumal? Meron. O kasama din 'yon sa mga pinagbibili. Wag uh, wag nang ano, yung mga binabasa mo kanina, ang tatawa ko. Yung mga market mo, agora mo. Yung agora nga nasa nasa talata na nga sinabi doon sa definition na marketplace. Oh, ang kaibahan po diyon, malaki lang po yung agora kaysa dito mabinabanggit binabanggit dito sa shambles na ito. Pero ang ang, ang ano po dito, pinagbibili. No po, pinagbibili. So yung pong mga pinagbibili, no? Ay yung mga pinagbibili doon. Ang sabi po dito, for the Lord verse 26 for the for the earth is the Lord's and the fullness thereof. Ang Diyos po ang may-ari. Kaya sabi dyan, whatsoever is sold in the shambles, Brother Johnson, basahin po natin konteksto, oh, malinaw. Whatsoever is sold in the shambles, that it, asking no question. For the earth is the Lord's. Kasama ba doon ang mga broma sa earth? Naku po, malinaw naman po mga kaibigan. O, oh, kasama po yan. O, oh, itong sabi sa talata, 1 Timothy chapter 4, na hindi mo matututulan, For every creature of God, pinakakain nga yung mga pagkain. Yung mga broma na sinasabi natin, no? mga palusot ng mga kaibigan nating SDA na yung broma daw ay pagkain. Meat, ang ibig sabihin ng broma, meat, ibig sabihin food. Ngayon ang tanong, ano ba yung food ng mga hintil? ba diba, yung mga karumal-dumal kasama doon na food nila? Oh, hindi naman sinasabi yung broma para lang sa mga hudyo. Walang ganon. Yung meat, broma yan. Food yan. Meat yan. Kaya ang meat ay broma. Ang broma ng mga hudyo, yung mga hindi karumaldumal. Pero yung mga broma ng mga hintil, lahat yon Walang karumaldumal sa mga hintil. Hindi nila alam yan kung ano po yung mas, uh, marumi, ano time po mo. yung uh, malinis. Eh, Salamat Pastor Ryan Fuentes sa iyong conclusion na 7 minutes. Dadako Hindi naman ako tayo. Na ano ano? Ah. <laughs> Oo. Oh. Ah tama sige 'yung po. oras. Oo. 7 minutes lang kasi ang ano, conclusion. Hindi ko na warning yan. Okay, sige. All right. Ah uh, dadako tayo sa 7 minutes naman na conclusion ni Brother Johnson. Amikan. <coughs> okay. So, thank you po ah uh, Pastor. Start na ba time? Yes. Sa Ayan. Ayan. Salamat sa payong kaibigan na pagtuturo, Pastor, pero papayuhan din kita. Sa susunod, pag nakipag ka, stick ka lang sa paksa, hindi yung napunta sa tuli. Kaya nga, ikinurik kita kanina, yung talatang ginamit mo, eh, tukol sa pagtutuli, ay eh, doon ka na nagbabad. Na, natuli na talaga ng tudo-tudo yung paksa natin. Eh, pagkain nga ito eh. Kaya sabi ko kanina, yung tinutukoy doon sa pinipilit doon sa Galatia ay tungkol sa pagtutuli. Kaya nga may paksa yung debate eh, para hindi tayo kung saan-saan pumupunta. -saan Ayan tuloy, pati ako na damay sa kahabol sa iyo dahil lumalabas ka na sa ano. Pero kahit paano, ginagay din kita. Kaya pa yung kaibigan din, eh, stick po tayo doon sa paksa inulit na naman niya yung Unang Korento 25, mga kapatid at mga kaibigan, eh isang pindot na lang, 28 na eh. oh isang click lang. Sabi kasi rito, kung kayo'y anyayahan ng isang hindi sumasampalataya at ibig niyong pumaroon, ang anumang ihain sa inyo ay kanin ninyo at huwag na kayo magsipagtanong anumang dahilan sa budhi. Abay, pipindutin mo lang 28, tapos problema eh. Datapat kong sa inyo magsabi, ito inihandog na hain, huwag niyong kanin. Dahilan doon sa nagpahayag, at dahil sa budhi. Kaya na naliligaw, ay hindi na itutuloy po ang talata, mga kapatid at mga uh, kaibigan. Yan ho ang isang nagiging problema po niya yan. Sabi pa niya kanina, walang ganon na bruma lang ang kakainin. Wala raw ganon. Eh kaya nga laging pag may binanggit na mit eh, tingnan mo yung Greek niyan, bruma. Walang akatarton doon. Ngayon, sabi, sa isip lang ng mga hudyo, eh bakit si Apostol Pablo na sabi mga apostol sa mga hintil, bruma pa rin ang ginagamit? Wala man siyang ginamit na akatarton. Sa madaling salita, mali nga yung uh, paniniwala at pakahulugan ni Pastorean na yung pinag-uusapan diyan, yung mga bawal. Wala, wala. Kasi bruma pinakitaan ko na nga ng sampul sa Old Testament Greek yung pagkakaiba ng bruma at akatarton para sa Greek New Testament maintindihan natin hindi tayo maliligaw eh wala tayong maliligaw ba kung gusto talaga nilang kainin yung ipinagbabawal Four minutes oh, sabi niya kasi binanggit niya din yung yung uh, uh, pagkasinabing meat sa mga hintil daw ay pagsinabi kahit bawal eh bakit bruma pa rin? Hindi kayang tibagin yan. Kaya nga, ginagawa na lang kantsaw na uh, bruma broma, broma o katarton. Pero totoo, hindi naman nila kabisado at hindi naman nila sila makapagpakita na yung akatarton ang ipinakakain. Pagkamit, <coughs> mga kapatid, puntahan yung Greek, bruma pa lang. Anong ibig sabihin ng broma? Eatables. Food. Ngayon, binigyan niya ng kahulugan na yung food, sa mga Kristiyano ay ganito. Sa kanya lang ho 'yun. Sa kanya lang ho 'yun. Hindi po 'yun ang nasa talata ng Biblia, mga kapatid. So, isip niya lang 'yun. Ayan, sa isip niya lang 'yun na wala daw ganun sa mga hintil. Kaya nga sa sa panahon natin ngayon, pati 'yung mga Hudyo ay alam ni uh, may termino silang ginagamit 'yung kung ano 'yung kosher. Yung eatables o hindi, hindi po kasama sa kosher yung mga akatarto na yan, mga kapatid at mga uh, taga-subaybay. Kaya nananatili po na yung Diyos na nagbawal ng, mar, ng nagsabi ng makarumal-dumal na mga hayop, hindi nagkamali ang Diyos doon. Tama yung sinabi niya nayon, na yon. Nakarumaldumal ang hayop. At alam ko na yung Diyos na yon na nagsabing karumaldumal ang may mga karamalduman na hindi dapat kainin. Alam ko naman yan yun, yun Diyos ni pastorian ngayon na pinaglilingkuran. Ayokong sabihin na hindi na yun ang Diyos ni. Kasi nagkamali lang talaga siya ng pagkaunawa mga kapatid at mga uh, taga-subaybay. Kaya lahat ng pinuntahan niya, po datin. Bruma talaga. Yung 14 ng Bruma, basahin 17, Bruma pa rin. Talatang 20, yung mid doon, Bruma pa rin. Kaya wala sa problema kasi pinahintulot yan eh. Ang problema lang nila, pinagtatalunan doon sa Galasya, sabi kasi ng mga, ano, eh, ah, pa bawal pagka inihandog sa Diyos-Diyosan o oh, hindi. Yan ang pinag-uusapan pinag ang po doon. Yan ang controversy, yun ang pagtatalo na tinatawag mga kapatid. Ngayon, yung kapitulo doon ng Galasya na binabanggit ho dito ay... Uh, Talaga namang mang po dyan ay pagtutuli eh. Ayoko ko na nga sana kasi wala sa topic pero ikukurik ko na lang siya rito. Nagusto ng mga hudyo dahil sila tunuli, ang mga hintil magpatuli din. Kaya nga sinasabi po dito na si Tito ay hindi nga napilit na magpatuli eh. O kung babasahin po ninyo dyan eh, gusto talaga nilang patuli lahat. Eh si, sa kay Pablo kasi, hindi mo kailangan magpatuli para ikaw ay ibilang na kristyano at maging man Kasi hindi na nga isyo ang pagtutuli. Sa mga hudyo, pinapayuhan niya na hindi na yan literal na pagtutuli. Ang pagtutuli nasa puso, spiritual. Yun ang isyo po doon. O, oh, na kung saan ay tinuwid ko na lang kasi lumabas siya sa paksa. Pagka lumabas ka sa paksa, ibig sabihin bankrupt ng argument mo sa tema. Kaya lumabas ka na eh. Wala ka nang masabi rito eh. 51, oh. Yun po yung ibig pong sabihin niyan. Dahil wala ka nang matakbuhan, ay napunta na lang sa tulik yung isyo. Kaya salamat sa payo, tanggapin mo rin yung payo ko bilang kaibigan na sa susunod, pag nakikipag-debate ka, ay kailangan stick ka sa pagsakap, ah, Pastor. Ah, pero yun ay payong kaibigan kasi sa mga debater, iisip ka sa hinangang kasi napakalumaning nga naman. Pero alam naman natin na ah, yung mga pitik mo diyan ay eh, kailangan ay eh, pipitikin din ho natin mga uh, kapatid at mga uh, ginigil namin yung mga taga-subaybay. Kaya nga sa uh, kapitulo 2 ng Galacia, eh ano sabi rito sa talatang 3? Datapat maging si Tito man na kasama ko bagamat Grego ay hindi napilit na patuli. O kasi gusto pilitin eh. Sabi ni Pablo, yung kasama ko nga si Tito, hindi rin napilit eh. Alright. Yung iba, o, yung iba ba? So yun, time na po. Wala na, okay. hindi natapos yung tuli. <laughs> okay, so thank you. Ayan, maraming salamat, Brother Johnson at Pastor Rian. So napakagandang uh, usapan, mga kapatid. Nawa kayo na blessed, no? Bago tayo magtapos, ay hinga natin ng closing remarks ang bawat panig. Pastor Rian, siguro one minute na closing remarks. Pastor Rian? Yes, napapasalamat po tayo sa uh, poong may kapal, ang uh, Panginoong Iso sa pagkakataong ito. Salamat Padre Johnson sa magiting noong discussion at sa moderator. Malaming salamat sa lahat ng na mga nagko-comment at lahat ng na mga nakikinig nagsusubaybay. At uh, pasalamat ko po para po sa pag aralan natin page sa uh, pagkakataon na binigya ay binigay po sa atin na naging uh, maging katungali po ng ating mga kaibigang SDA para po makapagpahayag din sa side natin. At uh, again uh, Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusubaybay at uh, pag-aralan natin, paki-follow at paki-like at saka sa ano po sa YouTube channel ko. RA Fuentes Apologetics, uh, mapanood nyo po yung uh, mga ano dito kasi bibigyan po tayo ng kopya dito. So, you can also check my YouTube channel, RA Fuentes Apologetics. Paki-like, share, and subscribe din. Maraming salamat. Salamat, Pastor and Fuentes. and of course, closing remarks, Brother Johnson. Ayan. Uh, salamat po mga kapatid at mga kaibigan sa, sa mga tumutok po sa atin. At uh, napakarami pong uh, nanood. At uh, sayang nga lang ay ang uh, YouTube ay hindi Hello. po naging uh, nag-work at uh, siguro i-upload din naman natin ito. Uh, thank you Pastor Rian. Ako uh, naro pa rin yung aking paghanga sa iyo at uh, yun na nga um, isang masarap ka usap yung talagang uh, pinag-aralan din sa sa Bible kasi eh uh, medyo natututo tayo natututo tayo mga kapatid. At uh, sa pakikipag-usap na katulad nito, eh, hindi natin sasabihin. Wala tayong natututunan sa ating kausap. At yung mga katulad ni Pastor Yan, isang taong ginagalang po natin. Tanging argumento lang po, mga kapatid, ang narinig niyo sa bawat isa amin, pero mananatili po kayong magkaibigan. At yun nga, yung kanyang promote na kanyang page, ay pwede rin po siyang suntan po doon, mga kapatid, mga taga subaybay R.J. Fuentes. R.A. Fuentes. RA. Yan. Opo. Hmm. So, nakita po ninyo na mga taga-subaybay. So, maraming maraming salamat at nagpapasalamat din po ako sa ating moderator na talagang uh, nag-sakripisyo. at sobrang na-appreciate ko po ito uh, isa sa mahalagang tao sa aming mag-asawa dahil nga sa sila po ay uh, aming inaanak sa kasal. Pagka tinatawag akong ninong ay talagang ang sarap pakinggan <laughs> na isang uh, nag As ang sang pastor ay tatawag sa akin ng ninong. O, yan. So maraming yeah. maraming salamat po sa inyo. Maraming at uh, sana at tumagal pang ating pagsasama. Pastor uh, Ryan, thank you ha. Ma uh, maraming goodness, salamat goodness. po. Okay, salamat Pag po sa pagdalo natin. right. Salamat Pastor Ryan Fuentes at post uh, brother John Sanamikan at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay na hindi umiwalay sa atin, umabot ka tayo kanina sa 1.3. No, na viewers, salamat po sa inyo pang walang sawang pagsubaybay. Of course, Pinopromote po namin ang amin ng YouTube channel, Kuya Pastor Nate Dan, na kung saan nandun po yung aming mga original composition. At meron din po mga video po ako doon sa akin po mga sermon every Sabbath. Salamat po sa inyo at pagpalain tayo ng Panginoon. At bago tayo magtapos, tayo po ay manalangin. Mapagmahal naming Ama, ang tahanan na nasa mga langit. Lubos po aming pasasalamat sa tagumpay na pag-uusap na ito sa kapayapaan at naging maayos po ito na natapos ang aming dalangin nawa ay nagkaroon ng uh, nakakuha ng lesson ng aming mga taga-subaybay at tanging katotohanan lamang ang makita sa inyong banal na kasulatan. Patuloy niyong ituro sa mga taga-subaybay ang katotohanan na magdadala sa kaligtasan. Magliwanag nawa at patuloy din pagpalain ang programa ng pag-aralan natin. Ganoon din po ang programa ni Pastor Rayan Fuentes. Salamat po, dakilang ama, sa patuloy na paggabay at salamat po sa tagumpay nilig namin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Maraming salamat mga suki tayong subaybay sa inyo po walang pag walang sawang pagsubaybay at bukas magbabalik po ang programa ang pag aralan natin. Ang Panginoon ang sa magpala sa inyong lahat.